Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. Gift ideas you must know in Filipino. Laptop. Laptop. The first gift idea is laptop or laptop. Hindi na masyadong uso ang laptop ngayon. Laptops are no longer trendy recently. If you give a laptop for a gift, you're very generous, right? I mean, they're very cheap laptops, but still you're very generous if you're that generous, let's give. Pabango. Perfume. Pabango. Or perfume. Hindi ko alam kung anong pabango ang mabango. I don't know which perfume is fragrant. Giving perfume is a common gift, right? Perfume. When I was in high school, we have a very close teacher, and then because every Christmas we have gift giving, and then this teacher picked one of my classmates that he doesn't really know, so he was asking us, "Oh, what should I give to this girl?" And then we're like, "We don't know, but we don't know actually." And then he said, "Oh, what about perfume?" And then my immediate reaction was like, "Oh no, she might be offended." I don't even know why I said that. At the end of the story, he didn't give her perfume. Aklat, book. Aklat or book. Ang isa sa pinakamagandang regalong ibigay ay aklat. One of the best gifts to give is a book. And this I definitely agree with. So I like receiving books. Love letter. Love letter. Next gift idea is love letter. Or in English, love letter. May mga taong mas gustong makatanggap ng love letter kaysa sa mga material na regalo. There are people who prefer love letters more than any material gift. And I'm not one of those. Just my boyfriend gave me a card and I was like, what is this? Because usually you give a card with a gift, right? Like you have a gift and then you have a little card that says, "Oh, this is a gift for you." This is not the actual gift. But okay, some people just like it simple. That's why he gave me a bike. Camera. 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 Or camera. Kapag ba may magandang camera ka, gaganda rin ang mga kuha mo. Will your photos improve if you have a good camera? In English, it doesn't sound so sarcastic. In Filipino, it sounds really sarcastic. I don't know why. But, I mean, if you're giving camera as a gift, wow, very generous. Disposable point and shoot, 300 pesos, you can get one. But if you want to give an SLR, no, it's too much money. Sorry. I'm going to give you a love letter then. Smartphone. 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 In English, smartphone. Mabilis ang paglabas ng bagong modelo ng smartphone ngayon. These days, the turnaround of new smartphone models is fast. But again, if you're going to give smartphone as a gift, that means you're very generous. Game console. Game console. Next gift idea is game console or game console. High-tech na ngayon ang mga game console. Halos virtual reality na. Game consoles nowadays are high-tech. It's almost virtual reality. I think second-hand consoles are kind of cheap, so you can give them as gifts. Diccionario. Dictionary. Diccionario or dictionary. Mainam iregalo ang isang diksyonaryo sa nag-aaral ng wikang Filipino. A dictionary is an ideal gift for those who are studying the Filipino language. Or probably a subscription for a Filipino language course. That's a better idea. I have a Kindle because my apartment is kind of small. So I buy books before, but I realized that there's no space for books anymore. So I decided to buy a Kindle. Kindle is not so expensive. And then I get to read more books than before. And it saves me space and it doesn't make any mess in the house. Because sometimes you just leave books here and there, right? So I think an electronic dictionary is going to be a very useful gift, especially for someone who's studying the language. Or, as I've mentioned, a subscription. Trip sa Boracay. Boracay trip. Trip sa Boracay or Boracay trip. Mabibigla siya pag ililibre mo siya ng trip sa Boracay. He or she will be surprised if you will treat him or her to a Boracay trip. So, this is a very good gift idea. Or trip to other places like Baguio,
closer, right? Batangas. Because we have nice places all around the country. Magarbong kainan. Fancy restaurant. Next gift idea is magarbong kainan or fancy restaurant. Maraming magarbong kainan sa Manila. There are a lot of fancy restaurants in Manila. Online, you can buy vouchers, right, for discounted tickets, discounted prices for meals in different fancy restaurants. So I remember my brother when he had his, I don't know how old he is, but when he treated us for his birthday, he bought some vouchers online for this very fancy restaurant. So we went there and then it was his treat. And he saved a lot of money. And then we ate a lot, actually. So you can buy those things online. There's so many places online, Philippine websites, right, that they sell those gift certificates and vouchers. I'll finish Survival Phrases series on FilipinoPod101.com by listening to 2 lessons a day. The first goal is, tatapusin ko ang Survival Phrases series sa FilipinoPod101.com sa pamamagitan ng pakikinig sa 2 aralin bawat araw. In English, I'll finish Survival Phrases series on FilipinoPod101.com by listening to 2 lessons a day. Yeah, this is very good series to learn because you would be able to survive when you go to the Philippines, if you go to the Philippines. Tatapusin ko ang isang libro sa Filipino sa pamamagitan ng pagbabasa ng 10 pahina bawat araw. I'll finish reading 1 Filipino book by reading 10 pages a day. Tatapusin ko ang isang libro sa Filipino sa pamamagitan ng pagbabasa ng 10 pahina bawat araw. I'll finish reading 1 Filipino book by reading 10 pages a day. That's very good goal, actually. Probably you can finish 1 book depending on the number of pages in a month, right? So this actually like dividing 1 big goal into small achievable goals. So by dividing the number of pages that you will read, then you're able to finish 1 book. Ipapasa ko ang pagsusulit ko sa Filipino. I'll pass my Filipino test. The next goal is, ipapasa ko ang pagsusulit ko sa Filipino. I'll pass my Filipino test. That is a very good goal. And I think you should also pass your other tests, not just Filipino. This is a good goal in general. By listening to Survival Phrases and having your number of pages goal, you will be able to pass your exams. Maiintindihan ko ng buo ang isang pelikulang Filipino sa pamamagitan ng panunood nito araw-araw. I'll fully understand 1 Filipino movie by watching it every day. Maiintindihan ko ng buo ang isang pelikulang Filipino sa pamamagitan ng panunood nito araw-araw. I'll fully understand 1 Filipino movie by watching it every day. Oh my God, this is dedication. I mean, you can try watching different things, like alternate, right? Like watch 1 movie Monday, another movie on Tuesday, watch the movie that you watched on Monday, on Wednesday, and then watch the movie that you watched on Tuesday, on Thursday. At least there are 2 movies that you're watching every day alternately, right? Not just 1 movie every day. But still, I mean, even if there are 2 movies, that still means you have lots of time. Magbibigay ako ng 3 minutong introduksyon sa Filipino sa mga kaibigan kong Pilipino. I'll give a 3-minute introductory speech in Filipino to my Filipino friends. Magbibigay ako ng 3 minutong introduksyon sa Filipino sa mga kaibigan kong Pilipino. I'll give a 3-minute introductory speech in Filipino to my Filipino friends. Kamusta? Ako si Erica. Ikinagagalak kitang makilala. Or if there are many, kinagagalak ko kayong makilala. Magkakabisa ako ng 5 kantang Filipino. I'll memorize 5 Filipino songs. Next goal is, magkakabisa ako ng 5 kantang Filipino. I'll memorize 5 Filipino songs. Oh, that's really good. Because as you know, I don't know if you know, but I'm now letting you know, Filipinos like to sing. And if you watch like contests, singing contests everywhere in the world, there's always going to be a Filipino contestant. And we are most probably going to get into the top 5. So it would be good if you can memorize 5 Filipino songs, and when you go to karaoke with them, you can
belt it out, and you would really amaze them. Magkakabisa ako ng 350 salita gamit ang flashcards sa filipinopod101.com. I'll finish memorizing 350 words with flashcards on filipinopod101.com. Magkakabisa ako ng 350 salita gamit ang flashcards sa filipinopod101.com. I'll finish memorizing 350 words with flashcards on filipinopod101.com. Flashcards is a very good way of learning language because it just gives you important vocabulary that you can use on a daily basis. So it's really good to learn new words from flashcards. Magsusulat ako ng 10 postcards sa Filipino para sa aking mga kaibigang Pilipino. I'll write 10 postcards in Filipino to my Filipino friends. Magsusulat ako ng 10 postcards sa Filipino para sa aking mga kaibigang Pilipino. I'll write 10 postcards in Filipino to my Filipino friends. It's really a nice thing, a nice gesture to receive, to send a postcard written in your language, right? Especially if it's really cute way of writing. Like broken Filipino, really cute. Cute. So just a clarification, because you might be confused by now. It's not that we are always confused with F and P's, but we are, yes. No, but Filipino refers to the language, while Filipino refers to the people. Because if you refer to a Filipino person in English, then that person will be Filipino. But if you're referring to a Filipino person in Filipino, then that will be Filipino. Wow! Kakabisaduhin ko ang 150 salita sa pamamagitan ng pagkakabisa ng 5 salita bawat araw. I'll master 150 words by memorizing 5 words a day. Kakabisaduhin ko ang 150 salita sa pamamagitan ng pagkakabisa ng 5 salita bawat araw. I'll master 150 words by memorizing 5 words a day. Oh, wow. This list of goals is just all numbers. 50 words, 150 words, 5 words. I think you'll be really good in math after this. But that's a good way to break down, as we've said, your goals into achievable goals. Sasali ako sa mga organisasyong Pilipino para makasalamuha ang mga native speakers. I'll join Filipino organizations to interact with native speakers. Sasali ako sa mga organisasyong Pilipino para makasalamuha ang mga native speakers. I'll join Filipino organizations to interact with native speakers. Oh, that is very good goal then, because in organizations you will meet lots of different people, especially say if your organization is hobby-based or even issue-based, then you would be able to practice your Filipino, not just on the level of greetings and small talk, but actually real conversations. So that is a very good goal. Ang ganda mo ngayon. You look great today. Okay, the first phrase is, ang ganda mo ngayon. You look great today. This is kind of a double-edged sword, because if you say, you look great today, did they look not great yesterday? But still, it's nice to hear, I guess. Ganda mo ngayon. Makeup ka. Miss na kita. I miss you. Next phrase is, miss na kita. I miss you. If you're away and they say I miss you, then that's fine, I guess, because you're not together. But if someone says you and you've been hanging out every day, that means something else. You're there but not there kind of thing. So see for yourself. So if you want to say that I really miss you, then you just say miss na kita. May bonus sa katapusan ng buwan. There'll be a bonus at the end of the month. Okay, the next phrase that you always want to hear is, may bonus sa katapusan ng buwan. There will be a bonus at the end of the month. Yeah, this one, you'd want to hear this. Especially if you're not good with the bills. Napakagaling mong magluto.
You're an excellent cook. Napakagaling mong magluto. You're an excellent cook. If you know how to cook, unlike me, and you give your friends some of the things you cook, and they say this to you, then always want to hear that. Yeah. Magpahinga ka. Ako ang maglilinis ngayon. Take a break. I'll do the cleaning today. Magpahinga ka. Ako ang maglilinis ngayon. Take a break. I'll do the cleaning today. Oh, yeah. Guess if you hear this, that would be very great as well. I need help with the cleaning. Tama ka. You're right. Okay, another thing you might want to hear is tama ka. Or you were right. Yeah, I guess you want to hear this when you're in an argument. Dinalhan kita ng isang special na bagay. I brought you something special. Next one is, dinalhan kita ng isang special na bagay. That means, I brought you something special. I want something special. Unlimited ang budget. The budget is unlimited. Next phrase you would want to hear is, unlimited ang budget. Or, the budget is unlimited. Definitely. If you want like, bunch of equipment, and they say to you, the budget is unlimited. Like, yeah! Ililibre kita. I'll treat you. Next one is, ililibre kita. Meaning, I'll treat you. Ah, so nice. Oh, many Filipinos love hearing this. So like, if you want to make Filipino friends, make sure to say this. Yeah. Ang bait mo. You're kind. Ang bait mo. Meaning, you're kind. Sometimes it's nice to know that like your kindness is being appreciated. So like if someone says this to you, then you'll feel happy, I guess. If you want to convey that they're very kind, just repeat the adjective. So it's gonna be ang bait-bait mo. So that means you're very kind. Ang guwapo mo. You're handsome. Two possible circumstances. First, if the person is really, really handsome. Second, if you want something from that person. So, for example, you want something done for you. You go to this person and say, oh, ang guwapo mo. Pwede bang pakitulungan ako? In English, you're handsome. Can you help me with this? Ang galing mo. Or, you're good. But this is very nice to hear, right? If your boss tells you, oh, you're good at what you do, keep doing it. Then you say, oh, thank you. Can you raise my salary? Right? So it's not about you being kind, but it's more about you were able to do something. Like you excelled at something. So in sports, for instance, or as I've said, in your job, you were able to do something very nice, then this is a proper compliment. So also if your friend helped you, and this friend actually did a very good job, for instance, then you would also say, ang galing mo, or you're good. Mahusay kang kaibigan. You are an awesome friend. I don't really say this to my friends. I mean, we have more of like a love-hate kind of relationship, so. I mean, it's good if you actually say this more to people that you are not so close to. Yeah, because once you get close to a person, then you can actually insult this person. Yeah. And that's more like the kind of friendship that you will get, like more like love-hate kind of, right? But then, of course, you want to compliment because compliments actually make you feel nice. And when you feel nice, you do things much nicer. So, this is something that you can tell your friend. You are an awesome friend. Mahusay kang kaibigan. Mas maganda palalo ang iyong kalooban kaysa sa iyong panlabas na anyo. Your inside is even more beautiful than your outside. I think if I'm your friend, I won't even like this because I want my outside to be more beautiful than my inside. Because I'm vain like that. I don't care about what you think of me inside. As long as you think I'm beautiful. I think more people are going to like that one. I mean, if you tell this to someone, what would that person say? And this person would probably say, what do you think of me? I'm not beautiful on the outside.
right? It's not so nice, but you can try. Let's see how far you will go. But it's actually nice to compliment people's inside. Kahanga-hanga ang iyong resume. Your resume is impressive. And this is very helpful when you are you're being interviewed. And if you hear this phrase, then that means you have a good chance of getting the job, because that means your resume is actually very impressive for them. But sometimes, you know how HR people are, right? They just tell you, oh, your resume is very impressive, but I'm sorry, we found someone with a more impressive resume than you. So if someone tells you, oh, your resume is very impressive, then it also tells you that, okay, you're on the right track with whatever you want to be, right? So I think that's very helpful. Magaling, or great job. Saya no, great job. So this is a common phrase, common compliment that you will hear. So you can use it in many different circumstances, like you accomplished something. So if you also troubleshoot something, you're able to do it, then your boss will say, oh, that's good job, or great job, better job, best job. Greatest job. Bestest job. Bagay sa'yo ang jacket na yan. That jacket looks nice on you. After you compliment them on the inside, you also compliment them on the outside, right? But your compliment only goes to the jacket, not per person. You can change jacket into whatever things. Bagay is, it fits you, right? So when you say bagay, other than it meaning a thing, right? Bagay also means it suits you. So you can say, that dress suits you. So bagay sa'yo ang bestida na yan. Or that hat suits you for whatever reason you're wearing a hat, right? So, or those glasses suit you. So that's actually a very useful compliment to learn. Maganda ang taste mo. You have good taste. So this is a very nice compliment if someone tells you, oh, you have very good taste in, say, furniture, right? Furniture. Or in clothes, or on house decor, right? That's a very nice, because that means we use the same word actually, taste. But usually we just say maganda ang taste mo, or okay ang taste mo, right? Okay ang taste mo, which all means you have good taste. Maganda ang iyong ngiti. Your smile is beautiful. I think you only say this to your prospective partners. You don't say this to your friends. Right? Because if you say this to your friends, they'll be like, what is wrong with you? Right? So, maganda means beautiful. So, you can replace ngiti with many other things. So, you can say, bag. Maganda ang iyong bag. Or, your bag is beautiful. Or, maganda ang iyong buhok. Or, your hair is nice. Right? Maganda ang iyong damit. Or, your clothes are nice. So you can change ngiti to something more appropriate for the occasion. But if you're courting someone, maganda ang iyong ngiti can actually help. But then whoever you're courting is going to be like, what? I think it would be much better if you say, maganda ang ngipin mo. You have good teeth. Ang ganda mo. You look gorgeous. Or you look beautiful, or you look pretty, depending on the level of prettiness, right? Ang ganda mo, which means you look gorgeous or you look beautiful. Or you can also say, ang cute mo, right? Which means you look cute. And we say this like for small people, you're so cute, right? I have two close friends who are very, very petite, and they're really, really cute. They're like my kids, they're so cute. So, if you want to say that she or he is very, very beautiful, then you can just repeat words. So, ang ganda-ganda mo, ang galing-galing mo, right? So that means And then you can change your tone to make it sarcastic. So, if you think that this person is actually not really good at this job, but you want to be sarcastic and say, ang galing-galing mo,
I mean, we like being sarcastic in Filipino, so you will hear that a lot. Bakasyon, which means vacation. I think I know why this one is a chosen word, because like everyone wants a vacation. Yes, everyone. Of course, since everyone wants a vacation, then most people would be asking this. Kailan ang susunod nating bakasyon? Kailan ang susunod nating bakasyon? This means, when is our next vacation? When is our next vacation? Don't know. Well, on your next vacation, go to the Philippines and you'll have a lot of fans. Balut. Balut. Our next favorite word chosen by is balut. I think it's also translated as balut because it's a type of food. Some people might not call it food, especially vegetarians and vegans. But balut is this, it's duck egg, which has an almost duck inside. Anyway, it's actually very nice. I don't really eat the duck. I give it to my mom. But the other parts aren't nice. Anyway, as an example, masarap ang balot. Masarap ang balot. This means balut is delicious. I think it is. But I don't think that's the only opinion about it. Okay, our next favorite word is Kaibigan, meaning friend. Let me say something about this word, because like, you have to say it like this. Kaibigan. Kaibigan. Because kaibigan means friend. But when you twist it a bit and say it like this, kaibigan. Kaibigan. That's kind of, it's not really a natural way of saying it, but it actually means lover. So like when you tease your friends that like you think might be getting together, you say like, are you sure you're kaibigan or kaibigan? And you know, there's a saying, quality over quantity, so maybe for people who doesn't have much friends, you could use this sentence. Kakaunti lamang ang aking kaibigan. Kakaunti lamang ang aking kaibigan. This means I only have a few friends. So yeah, it's not always about the quantity. Kamusta? How are you? Well, for Spanish people out there, you might recognize this a bit because it comes from the Spanish "Cómo estás?" Because, you know, long time ago, 300 years of Spanish colonizations will make your language have some Spanish things in them. Definitely remember this. And here's one point that you should know, but when Filipino people actually ask you "Kumusta?", it's not just how English-speaking people would say, how are you? And then it's just like a greeting. When Filipino actually ask "Kumusta?", they really want to know how you are. So people really answer back how they are. Another favorite word chosen by fans is Kape, coffee. And, you know, if you want to order coffee, you want to know how to say it so that you can order it every day. Because some people do not exist without coffee. Well, they are technically not yet alive without coffee in them. So remember this word, Kape. For some people, this is not true. This is actually not true for me. But if it is true, you could use this sentence. Hindi ako mahilig sa kape. Hindi ako mahilig sa kape. This means, I don't like coffee. Please forgive me. It's just a sample sentence. Like, I do like coffee. Maganda, which means beautiful. Yeah, I like this word. I do like this. Why do I like this? Because it's nice. It's beautiful. Anyway, if like you know someone called Maria and you think they're beautiful, you could use this sentence. Maganda si Maria. Maganda si Maria. Which means Maria is beautiful. Well, basically, you could just add any other name you want to put in there to mean that they are beautiful. And I think it will make their day
Or you could just say maganda ka, which means you are beautiful. Yeah, definitely make a habit of saying that to people. Okay, the next word is magmahal, to love. It also kind of means, well, not kinda, it also means sometimes to get expensive. So, make sure you're using the right context. Ang magmahal ay magsakripisyo. Ang magmahal ay magsakripisyo. Which means to love is to sacrifice. Okay, our next favorite word is malusog, which means healthy. Yeah, I guess you want this word to be true for you and your family. But it's also kind of... Filipino is such a difficult language. Everything has a double meaning. So when someone says you're malusog, it's either you're healthy or you're basically not thin, meaning you're like healthy and growing sideways. Anyway, context. But yeah, usually it means healthy. Like in this example, mag-ehersisyo ng sapat upang maging malusog. Mag-ehersisyo ng sapat upang maging malusog. Exercise enough to be healthy. So you see from this context that malusog is healthy and not growing sideways. Our next favorite word is maniwala, meaning to believe. Why do you think it's a favorite word? Maybe you could help me figure this out. You could put your comments in the comment section. Anyway, you might need this example sometime in your life when you want someone to believe in you. Maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa akin. This means believe in me. Yes, please believe that I know Filipino. Please believe that I know Filipino. Because I'm Filipino. Masaya. Happy. It's nice to be happy, so this word is a lot of people's favorite word. And since a lot of people can be happy, a lot of people can also be cheesy. And they could say this to someone that they're happy to see. And it is, masaya akong makita kang muli. Masaya akong makita kang muli. This means I am happy to see you again. Well, I am happy to see you again here. And I hope you are happy to see me again here. So let's be happy together. Matulog, meaning to sleep. Earlier it seems like people like the word for coffee, which is Kape, but I think a lot more people like this word better. Yeah, if you don't want to feel a zombie in the morning, this is always what is advised to me, and that is, matulog ka ng maaga. Matulog ka ng maaga. This means you should sleep early. Which is technically impossible right now because it's like 1:30 in the morning and I have a lot of fans to work with. Here's our next favorite word. Pera. This means money. Can I borrow money? Guess not. I know this word is a favorite for a lot of people, but I think a lot of people also want to know what this sentence is in Filipino. Wala akong pera. Wala akong pera. Which means I have no money. So I cannot treat you anything. But if we have love, that's enough, I think. Respeto. Meaning respect. This is easy to remember, but it's not very easy to remember to have most of the time, I think. So, something you should remember, not just the word. And so, as a sample sentences, I think this applies mostly to everyone. Lahat ay gusto ng respeto. Lahat ay gusto ng respeto. This means everyone wants respect. And I think everyone deserves respect. I mean, if they give respect in return, I don't know, it's that vicious cycle.
Okay, our next favorite word is salamat, which means thank you. This is a very, very good word to remember and should be in your top favorite words. Salamat. It's easy to remember, but like most people do not remember how to reply to salamat in Filipino as well, which is walang anuman. You can always just say you're welcome. Okay, the next word is nagihilo, meaning dizzy. Wonder why people like this word, nagihilo. I mean, I myself do not like this word because I do not want to be dizzy. If someone invites you to go to the merry-go-round and you can't really hack it, you could say this sentence. Nahihilo ako sa merry-go-round. Nahihilo ako sa merry-go-round. This means I get dizzy riding the merry-go-round. If you're in the Philippines and you go to our favorite and only amusement park near Manila, you probably know what a flying fiesta is. And usually people are nahihilo in the flying fiesta. Wala na akong may dadagdag pa sa sinabi mo. I couldn't agree with you more. Our first expression is, wala na akong may dadagdag pa sa sinabi mo. Wala na akong maidadagdag pa sa sinabi mo. This means, I couldn't agree with you more. So, literally, this actually means I can't add anything more to what you said. So, basically, like, I agree with you with whatever you said. That's it. Like, yes. Well, hindi ako sigurado. Well, I'm not sure. Well, hindi ako sigurado. Well, hindi ako sigurado. This means, well, I'm not sure. Well, hindi ako sigurado. I'm not sure. Siyempre. Of course. Siyempre. Siyempre. Of course. It's like, do you want to get a bonus? Siyempre. Do you want to get 10 more days of vacation? Siyempre. Do you want to get free lunch every day? Siyempre. Do you want to see me next time again? Sa palagay ko. I guess so. Sa palagay ko. Sa palagay ko. This means, I guess so. So, yeah, I guess. This means you're not really agreeing with them. But it's somewhat like what you are thinking. Not totally, but it's more on the, okay, yeah, I see what you're going with this. I guess so. Sasabihin ko pa lang sana yan. I was just going to say that. Okay, our next expression is, sasabihin ko pa lang sana yan. Sasabihin ko pa lang sana yan. This means I was just going to say that. Yeah, so this is on the I agree with you with whatever you said because that's actually what I'm also thinking. So you don't even have to say anything. The person just said it for you. So good for you. You guys should be together. Oo, tama ka. Yes, you're right. Oo, tama ka. Oo, tama ka. This means, yes, you're right. This one, it's actually kind of like you're opening towards disagreement. You think that this is something you use to agree to someone. Well, it is if you don't include the word but. It's like, yes, you're right, but it usually goes like that, right? So, oo, tama ka, pero mali ka. You're wrong. Mali ka. Mali ka. You're wrong. This expression, you don't really just use it on your own. Just say, mali ka. It sounds very childish. You just say you're wrong. So you have to follow it with why you think that person is wrong, or else you act like some kid with a tantrum or some very, very close-minded person. Sa tingin ko, hindi. I don't think so. Sa tingin ko, hindi.
Sa tingin ko, hindi. I don't think so. Yeah, this is a much softer way to disagree. Sa tingin ko, hindi. It's like, it's not like a fact that you're wrong, but like, in my opinion, you are wrong. And reasoning. Don't forget to reason, or else you won't succeed in your disagreements. Siguro. Maybe. Filipinos actually like using this one. Siguro. Siguro. This means maybe. So yeah, if you don't want to be like, I don't really agree with you, but I don't really want to disagree with you, you could just say, be in the middle and say, maybe, siguro. Well, it's actually, you could also use this to open up another argument. Siguro, I'd like to do this one more than what you just said. Or siguro, this is a better idea. Maybe this is a better idea. Totoo yan. That's true. Here's another expression you could use to agree to someone, which is totoo yan. Totoo yan. It means that's true. If it's true, then you agree that what they're saying is correct, and you could say totoo yan. Anong pangalan mo? What's your name? The first question that you should know is, anong pangalan mo? In English, what's your name? So, how do you answer this question? For instance, my name is Erica, so in Filipino, I would say, ako si Erica, or I'm Erica. This is a very useful question when you want to get to know other people, so you better remember this. Anong pangalan mo? In English, what's your name? Kamusta? How are you? The next question that you should know is, Kamusta? Or in English, how are you? How do you respond to this question? You say, mabuti naman. Ikaw? Or, I'm good. You? So this is also again another very common question that you can ask your friends just because you're friends. So you have to know how they are. Parang lagi na lang magka-sarcastic yung... Actually, the longer version is kamusta ka, but no one really says that now. So you can just simply say kamusta. Yeah, or even shorter, you can just say musta. So it's very nice actually to say this to people, especially if you haven't seen them for a long time. Tagasaan ka? Where are you from? So the next question that you should know is, tagasaan ka? Or in English, where are you from? So how do you answer this question? If you are, say, from Manila, then you reply, taga Maynila ako, or I'm from Manila. So say you are from Lisbon, then you'd say, taga Lisbon ako, or I'm from Lisbon. So this is also a very important question to know, especially if you're just meeting someone for the first time. So I don't know, just people are very interested in where you go home. Or where you're from, not really where you go home. Kailan ang iyong kaarawan? When is your birthday? Kailan ang iyong kaarawan? In English, when is your birthday? So if you want to really respond to this question in fluent Filipino, then you would say, sa ika-25 ng Disyembre ang aking kaarawan. Or in English, this translates to, my birthday is on December 25th. If it's December 25, then obviously your birthday is on Christmas. But if say August 9, then you would say, in Filipino, ika-siyam ng Agosto. But no one really says that, so you just say August 9. Just say, August 9. Ang kaarawan ko ay sa August 9. Or, my birthday is on August 9. Saan ka nakatira? Where do you live? Saan ka nakatira? Or, where do you live? So, for example, you live in Makati City, which is the business district. So, you will say, nakatira ako sa Makati. Or, I live in Makati. Saan ka nagtatrabaho? Where do you work? The next question that you should know is, saan ka nagtatrabaho? Or, where do you work? So, for example, you want to say that you work at Intel.
Or sometimes there's call center in Intel, right? So there are many call centers in the Philippines, and many younger Filipinos work in call centers. And so you can say, nagtatrabaho ako sa Intel, or I work at Intel. And then usually the follow-up question would be, what do you do at Intel? So then you would say, I'm a call center agent, or I'm a, IT person, or I'm the CEO of Intel. Oh, wow. Ano ang phone number mo? What's your phone number? The next question that you should know is, ano ang phone number mo? Oh, we're getting really in closer territories. So, for example, you really want to be friends with this person or more than friends. Then you ask, ano ang phone number mo? Or, what's your phone number? For instance, you want to give your phone number to this person, whoever this person is. Ang number ko ay, and then your number. For instance, 0123456789. In English, my number is this. So usually people would still ask for your phone number. But usually they would say, what's your cell phone number? Saan ka nag-aral ng Filipino? Where did you learn Filipino? Saan ka nag-aral ng Filipino? In English, where did you learn Filipino? So this is very interesting and very important to be able to respond to this. When the person that you're talking to is really amazed with your Filipino, so you better reply with, nag-aral ako gamit ang filipinopod101.com, or I studied with filipinopod101.com. So where did you learn Filipino? Mahilig ka ba sa pagkaing Pilipino? Do you like Filipino food? Mahilig ka ba sa pagkaing Pilipino? Or, do you like Filipino food? For instance, you really do. So, how do you respond to this question? You say, oo, lalong-lalo na ang adobo, if adobo is your favorite. Or it can be kare-kare. Then you would say, oo, lalong-lalo na ang kare-kare. In English, yes, especially kare-kare or adobo. This is very important question to know, because you usually get asked this question when you say go to gatherings or parties, or just when you're staying in a Filipino friend's house, right? Their moms would usually ask you, oh, do you like Filipino food? What do you want to eat? And then they will most probably give you that food, serve you that food. They're very hospitable. Saan ang magandang pasyalan sa Pilipinas? Where is it nice to go to in the Philippines? The next question that you should know is, saan ang magandang pasyalan sa Pilipinas? In English, where is it nice to go to in the Philippines? If I'm going to give an advice now, I would say Palawan, definitely. And you would see, just type Palawan in Google, you would see really beautiful pictures. But if you want to be really specific, where exactly in Palawan, then either El Nido or Coron. So, for instance, I would say sa Coron, Palawan. Or in English, in Coron, Palawan. It's very nice, actually. Very cheap. And very beautiful place. So, I haven't been to Coron. I've been to El Nido. I've been to El Nido, not Coron. Not yet. Pwede ba akong makakuha ng mapa? Could I get a map? Pwede ba akong makakuha ng mapa? Pwede ba akong makakuha ng mapa? Could I get a map? If you don't want to use up your roaming on your Google Maps, there's always maps in the tourist information guide. Or actually, in bookstores, you could also buy maps if you need them. Nagsasalita ka ba ng English? Do you speak English? Here's another phrase you might want to learn. Nagsasalita ka ba ng Ingles? Nagsasalita ka ba ng Ingles? Do you speak English? Well, perhaps the answer to this is maybe perhaps yes. I don't know. But let's not assume. Let's not assume that everyone in the Philippines speak English, but most of us do. May bus bang galing airport papuntang syudad? Is there a bus from the airport to the city? May bus bang galing airport papuntang syudad? May bus bang galing airport papuntang syudad? Is there a bus from the airport to the city?
Well, if you are flying from Manila, the airport is actually in the middle of the city, so you don't really need a bus. I wouldn't really know because my family is very nice enough to always get me from the airport if I need to be coming from the airport in the Philippines. Thank you, family! Libre ba ang Wi-Fi? Is the Wi-Fi free? In this day and age, I think this one is very important. Libre ba ang Wi-Fi? Libre ba ang Wi-Fi? This means, is the Wi-Fi free? Yeah, so like if you have your iPhone, iMac, I love you with you, then you might want to get the Wi-Fi. Meron ba kayong bakanting kwarto ngayong gabi? Do you have any vacancies tonight? Okay, here's another phrase you might want to know when you're asking at a hotel. Meron ba kayong bakanting kwarto ngayong gabi? Meron ba kayong bakanting kwarto ngayong gabi? This means, do you have any vacancies for tonight? So yeah, I don't know why you wouldn't reserve beforehand at the hotel, but in case you didn't, this is a good phrase you might want to remember. Pwede bang lumipat sa ibang kwarto? Could I move to a different room? Pwede bang lumipat sa ibang kwarto? Pwede bang lumipat sa ibang kwarto? Could I move to a different room? You know, you never know. Maybe you have noisy neighbors, or you just feel like there's someone else in the room. Let's hope not. Then you might want to ask this question. May reservation ako. I have a reservation. May reservation ako. May reservation ako. I have a reservation. Yeah, it's very simple. Easy to remember. May, it sounds like the 5th month of the year. Reservation. Reservation. Ako. Me. May reservation ako. Pwedeng makahingi ng menu? Could we have the menu, please? Okay, so here's another one that I think you will find useful and would use a lot, since food is very cheap in the Philippines and you want to try a lot of restaurants. Pwedeng makahingi ng menu? Pwedeng makahingi ng menu? Could we have the menu, please? There you go. Eat to your heart's content. Try out all the restaurants you want and just don't go to McDonald's every time. Pwede bang makuha ang bill? Could I have the check? Pwede bang makuha ang bill? Pwede bang makuha ang bill? Could I have the check? So usually there's a gesture in the Philippines for the check, and it's like this. It's like a rectangle. So when you do this to the waiter or waitress, wherever, then that means you want the bill. But you could also remember this word. You could also try and remember this phrase. Pwede bang makuha ang bill? Allergic ako sa mani. I'm allergic to peanuts. Okay, here's one very important travel phrase in case you're someone like this. Allergic ako sa mani. Allergic ako sa mani. I'm allergic to peanuts. Allergic is also the same in Filipino. So you just need to find the Filipino word for the thing that you're allergic to. Like in this case, peanuts is mani. Like maybe chicken. Chicken is manok. Allergic ako sa manok. Shrimp, maybe shrimp. Allergic ako sa hipon. Anyway, if you're allergic to something and you want to find out what it is in Filipino, perhaps maybe you could just put it in the comments and we'll try to help you out. Tubig po. Water, please. Here's another travel phrase you should know. Tubig po. Water, please. So here, po doesn't actually mean please. It's a polite particle. You add it to the sentence to make it sound polite, because you want to be polite when asking for water, since it's like free. You need to be polite. Magkano ito? How much is this? Magkano ito?
Magkano ito? This means, how much is this? So yeah, definitely travel is also means you want to go shopping. So you might want to remember this phrase. How much is this? Magkano ito? So ito actually is this. So it has to be somewhere near you. Gusto ko ng 10 nito. I'd like 10 of these. Okay, so if you want not just one of something, you could try using this one. Gusto ko ng 10 nito. Gusto ko ng 10 nito. This means I'd like 10 of these. 10 means 10. So if you replace 10 with another number, then you could make any sentence you want. For example, you want, 50. 50 is 50. So gusto ko ng 50 nito. Or if you just want 3, you could say, gusto ko ng 3 nito. I don't know what these are. But if it's 10, maybe it's like some kind of souvenir, Pwede niyo ba akong bigyan ng discount? Could you give me a discount? Hey, another travel phrase you should know is, especially in the Philippines and if you wanna have some bargain, pwede niyo ba akong bigyan ng discount? Pwede niyo ba akong bigyan ng discount? Could you give me a discount? So, here's a tip when you're trying to bargain for something. You don't just ask this. You should have a price in mind that you would like to offer them back. So, it's more of like a negotiation, not like, oh, can you give me a discount? They'll probably ask you, so how much would you like to buy it for? So, you have to be prepared for that and not just ask, give me a discount. You have to name your price as well. Tumatanggap ba kayo ng credit card? Do you take credit card? Here's another phrase that you might want to know when traveling. Tumatanggap ba kayo ng credit card? Tumatanggap ba kayo ng credit card? Do you take credit card? So yeah, of course, you just have a limited cash that you exchange. Your currency for the local currency. So you might want to just spend the cash in the places that don't accept credit card, or else you might really need it somewhere that doesn't accept anything else but cash and you didn't have it. So yeah, you might want to ask this question a lot. Nasaan ang istasyon ng tren? Where's the train station? Nasaan ang istasyon ng tren? Nasaan ang istasyon ng tren? Where's the train station? There's not really much train stations in the Philippines, but there's just a few of them, maybe 20, 30, and they're only just in Metro Manila. So, but bus stations are also not that common. It's basically, maybe we should make a whole video discussing transportation in the Philippines, because it's very complicated actually. It's not just hey, there's trains and stations. It's more of you need to know which buses take which route and how much it costs beforehand, because anyway, you need to be a real veteran to survive Philippine public transportation. Excuse me, magkano po ang pamasahe? Excuse me, what's the fare? Here's another phrase that could be useful when you're in the Philippines. Excuse me, magkano ang pamasahe? Excuse me, magkano ang pamasahe? Excuse me, what's the fare? So, yeah, usually you might want to ask this if you don't know how much the fare is, because not for the trains you have to actually pay before going in the train, but for buses or jeepneys or tricycles, usually there's a sign, tiny sign, how much it costs to go from somewhere to somewhere, but it's either very far away or you couldn't see it, so you just have to ask the driver how much the fare is. So yeah, we definitely need that whole lesson about Philippine public transportation. Pwede niyo po ba akong kunan ng litrato? Could you take a picture of me, please?
Okay, here's another phrase you might want to learn when traveling. Pwede niyo po ba akong kunan ng litrato? Pwede niyo po ba akong kunan ng litrato? Could you take a picture of me, please? I don't know. If you want a group shot, then might as well ask like someone to take it for you. I bet they won't run with your camera if that's what you're thinking, because that's just rude. Yeah, can be useful. So that you can have your Instagram pic later on without the selfie stick. Just kidding. Ito ba ang tamang bus papuntang airport? Is this the right bus for the airport? Ito ba ang tamang bus papuntang airport? Ito ba ang tamang bus papuntang airport? Is this the right bus for the airport? So, yeah, I guess when you're returning back, you might wanna not get lost to get to the airport, but to be honest, I don't really think there's a direct bus to the airport. Although I only have experience in Manila, and I've always been lucky enough to have my family get me there. But I guess you'd have to take a taxi. Meron ba kayong mairekomenda? Do you have any recommendations? Meron ba kayong mairekomenda? Meron ba kayong mairekomenda? This means, do you have any recommendations? Yeah, like if you can't really choose from the menu, then you could ask the person, meron ba kayong mairekomenda? Usually they would point to the most expensive thing there, so. But yeah, usually the most expensive thing is also the nicest. Maging, to become. Maging, to become. Maging can mean to be or to become. Mahirap maging hindi tapat sa sarili. It's hard not to be honest with yourself. Gustuhin, to like. So next word is gustuhin, to like. Nagustuhan niya ang pinadala mo. She liked what you sent. Gawin, to do. Next word is gawin, which means to do. It's easier said than done. In Filipino, we say, mas madaling sabihin kaysa gawin. And your mom will always use this because your mom always has many things that she wants you to do. Sabihin, to say. So our next verb is sabihin. In English, it can mean either to say or to tell. So for example, we want to say in English, don't tell our secret to anyone. In Filipino, you would say, huwag mong sabihin ang sikreto natin kahit kanino. Ipaliwanag, to explain. Ipaliwanag, to explain. Dapat ipaliwanag ng guro ng mabuti ang paksa. The teacher should explain the matter thoroughly. So for example, you're resting, looking at your phone, and then here comes your mom and tells you, magpaliwanag ka. Explain. This is very useful when you have to talk to your mom. Marinig, to hear. Marinig, to hear. Hindi kita marinig. I can't hear you. Again, you can use this when you're talking to your mom. Probably you can tell her, I didn't do this because I didn't hear you tell me do this. That's a very unsatisfactory answer for your mom all the time. Pumunta, to go. Pumunta, to go. So we can say, gusto kong pumunta sa Palawan. I want to go to Palawan. Tara na, biyahe tayo. Alamin, to know. Alamin, to know. Gusto kong alamin kung mas mahirap bang matutunan ang Japanese o Chinese. I want to know if it's harder to learn Japanese or Chinese. Compared to Japanese or Chinese, Filipino is easier, right? So, please take the time to study Filipino. You will take less time than studying Japanese than if you go and study Japanese or Chinese. So, you know what to learn. Kunin, to take. Kunin, to take. For example, we want to say in English, please take the bill so that we can leave already. In Filipino, what you will say is, kunin mo na ang bill natin para makaalis na tayo. So when you go to the Philippines and you eat at a restaurant and you want to ask for the check, just do this hand sign. Makita, to see. Makita, to see.
Huwag kang mainis pag nakita mo. Don't get annoyed when you see it. So, what are the things that you get annoyed when you see? Dumating, to arrive. Dumating, to arrive. Dumating na ang pinakahihintay mong balita. Your long-awaited news has finally arrived. Isipin, to think. Isipin, to think. Isipin nating mabuti bago magdesisyon. Let's think of it thoroughly before making a decision. Actually, this is very important because every day of your life you have to think. Tumingin, to look. Tumingin, to look. Huwag kang tumingin sa malayo pag may kausap ka. Don't look far away when you're talking with someone. Because obviously you're talking with someone, right? How would it feel like if you're talking to this person face to face and you're looking at the side like this? Naisin, to want. Naisin, to want. I want to become an engineer rather than be a doctor. Mas nais kong maging inhinyero kaysa maging doktor. Magbigay, to give. Magbigay, to give. For example, someone asks you, oh, who can give me advice on something? And then you say, Alex gives excellent advice on whatever that is. In Filipino, how you would say it, magaling magbigay ng payo si Alex. Gamitin, to use. Gamitin, to use. So for example, I don't know where you can use actually you can use gamitin a lot. For example, let's use it in a proper sentence. Hindi natin pwedeng gamitin ang may nakasulat na bawal gamitin. So in English, we can say, we can't use the ones which are marked don't use. I have a pretty straightforward, don't use it. Hanapin, to find. Hanapin, to find. You're asking your mom, where is this thing that I'm looking for? So she says, Pina, find it in the second drawer. In Filipino, it means, hanapin mo sa ikalawang drawer. Usually, your mom will call you Pina, according to her, if you don't use your eyes to look for things. It's very useful. So just remember that if you are going to look for something, don't ask your mom because you don't know what kind of fate will befall you. You might be a pineapple at the end. Lumabas, to go out. Lumabas, or to go out. So you want to ask permission from your parents before you go out. How do we say it in Filipino? Magpaalam ka muna sa iyong mga magulang bago ka lumabas. Ask permission from your parents before you go out. Someday, kids, you will be parents too. Magtanong, to ask. Magtanong, to ask. So, for example, you have a new office mate and you want to tell your office mate, huwag kang mahiyang magtanong kapag hindi mo alam ang sagot. In English, what you just said means, don't hesitate to ask if you don't know the answer. Magtrabaho, to work. The next verb is magtrabaho, or to work. So for example, you want to say, as much as possible, I don't want to work overtime. In Filipino, you can tell your boss, ayaw kong magtrabaho ng overtime hanggat maaari. Mag, it's the way you conjugate verbs, but it's in Filipino. And then trabaho comes from the Spanish word trabajo. Pumasok, to enter. Pumasok, to enter. For example, you went to a club and you have a friend who looks 18, actually, who looks younger than 18, like a high school student. So you can tell this friend, you are not allowed to enter the club if you're under 18 years old. Or in Filipino, bawal pumasok sa club ang mas bata sa 18 taong gulang. Maramdaman, to feel. So next verb is maramdaman, or to feel. For example, you really are irritated with a person and you don't want the person to feel that you're irritated with him or her. So if you want to say in English, I don't want her to feel that I'm frustrated, then you would say in Filipino, ayaw kong maramdaman niya ang inis ko sa kanya. But I think you have to approach her and tell her that you are frustrated. So go ahead and tell her. Subukan, to try. Subukan. This again, some like really inspiring example sentences that we have here. You want to say to your friend, because you want to be really encouraging, why don't you try it before you say that you can't? And assuming that this friend cannot understand English, then you would have to learn the Filipino. You would say, bakit di mo subukan bago mo sabihin na hindi mo kaya?
Mag-iwan, to leave. Mag-iwan. It actually means to leave something. You want to say in Filipino, mag-iwan ka ng 500 pesos or ng 500 piso para pambili ng pagkain. In English, please leave 500 pesos to buy food. Tumakbo, to run. Last verb for this lesson is tumakbo or to run. So, for example, you are running and then you realize it's 200 meters already. So you would say, it's tiring to run more than 200 meters. And in Filipino, if you really want to say it, you would say, nakakapagod tumakbo ng higit sa 200 metro. Pamilya. Pamilya. Family. Our first word is pamilya or family. Anim kami sa pamilya. Anim kami sa pamilya. There are 6 people in my family. So in the Philippines, it's usual. It's like when you ask people how many they are in their family, some would ask, "Oh, do we include all the extended members, the members of the extended family, or just the nuclear?" Because there are cases when people live with with the members of the extended family, right? That makes for a really big family. Tatay, tatay, father. Tatay or father. Hindi nagagalit ang tatay ko. Hindi nagagalit ang tatay ko. In English, my father never gets angry. So my dad, he also doesn't get angry much. It's kind of weird because he's always like this mid-state between angry and not angry. But I remember when we were young, my sister doesn't really want to study well. She doesn't like take notes in school, and she's always in the toilet when there's like an important announcement by the teacher. I don't know why, how she can time that. So usually when she comes out of school, she doesn't know what happened in class, and she doesn't know the assignment. She doesn't know anything. There was one time that he got really mad, so he made giliw. That's my sister's name, giliw, which means dear in Filipino. It's like a very cute name. He was so mad. He made her kneel on, what do you call this? Mongo. Mongo beans. Mongo seeds, right? Hello, Giliw. Asawa. Asawa. Husband or spouse. Asawa or husband. Ang aking asawa ay binalak magpari, ngunit buti na lang, hindi natuloy. Ang aking asawa ay binalak magpari, ngunit buti na lang, hindi natuloy. My husband planned on becoming a priest, but I'm thankful he didn't go through with it. Who thought of this? So in Filipino, actually, when you say asawa, it can mean both husband and wife. So actually, the best translation for asawa is spouse, right? So when you want to specify that the asawa that you're referring to is male or the husband, you would say asawang lalaki, right? He could have been a priest saving the world, but yeah, thankfully he didn't go through with it according to the sentence. Or probably he's now regretting his decision. We don't know. Anak na lalaki. Anak na lalaki. Son. Anak na lalaki. Or son. Si Ted at Tina ay may 4 na anak na lalaki. Si Ted at Tina ay may 4 na anak na lalaki. Ted and Tina have 4 sons. When you want to say son, you would add lalaki, which is male. So anak na lalaki. Or if you want to say daughter, then you would say anak na babae, babae for female. Usually you just say, oh, my kid, right? My kid, actually. Ang anak ko, hindi na naman pumasok sa eskwelahan. My kid didn't go again to school. That was my mom's line every time when we talked about Giliw. Because Giliw really doesn't like taking down notes. Kapatid na lalaki. Kapatid na lalaki. Brother. Kapatid na lalaki. Or, in English, brother. Ang kapatid niyang lalaki ay napakatalino. Ang kapatid niyang lalaki ay napakatalino. His brother is extremely smart. Here, kapatid again is a gender-neutral word, which means sibling. So if you want to say brother, you would say
you would add lalaki to kapatid. So it will be kapatid na lalaki. Or if you want to say sister, then it will be kapatid na babae. Babae meaning female. In the family, there's always ways of calling brothers, sisters, right? So for an older brother, you would say kuya. For elder sister, you would say ate. Tío, tío, uncle, tío, or uncle. Ang tío ko ay masipag. Ang tío ko ay masipag. My uncle is hardworking. So usually, like younger people would call uncles as tito. So they would just call them tito. You can also say tito to anyone like a bit at the same age as your tito. For instance, like you meet someone and then you start talking to this someone, but they're kind of like more of a like mom dad image. So you would call the dad image as like tito, right? Something like that. Lolo. Lolo. Grandfather. Lolo or grandfather. Magaling mag-Ingles ang aking lolo. Magaling mag-Ingles ang aking lolo. My grandfather has excellent English. Biyenang lalaki. Biyenang lalaki. Father-in-law. Biyenang lalaki. Or father-in-law. Ang aking biyenang lalaki ay nakakatakot. Ang aking biyenang lalaki ay nakakatakot. My father-in-law is scary. Nanay. Nanay. Mother. Nanay. Or mother. Walang katulad ang aking nanay. Walang katulad ang aking nanay. There is no one like my mother. Because my mom is weird. She's very funny. I don't know. I think she was normal. Now she's a mom. When I'm away, I talk to her on Facebook video, right? Video call. And then so I talk to her. And the first thing that she noticed after so many things that I discussed with her, like, oh, this, like, how graduate school is, blah, blah. And then her immediate reaction is, oh, did you change your sheets? Kapatid na babae. Kapatid na babae. Sister. Kapatid na babae. Or sister. May isa akong nakababatang kapatid na babae. May isa akong nakababatang kapatid na babae. I have one younger sister. So this is the same thing that we discussed earlier with the word kapatid. So it's a gender-neutral noun. And you can add lalaki or babae for male, female respectively to make it into a gendered noun. So for kapatid na babae, to mean sister, you added babae, which is female. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Filipino listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? May isang babae na nagtatanong sa salesman sa isang tindahan ng libro. Anong libro ang gustong makita ng babae? Mawalang galang lang, gusto ko sanang makita yung libro sa istanteng iyon. Anong librong gusto mo? Yung tungkol sa mga kotse. Sandali lang. Eto ba? Oo, iyan nga. Eto na. Anong libro ang gustong makita ng babae? May isang babae na nagtatanong sa salesman sa isang tindahan ng libro. Anong libro ang gustong makita ng babae? Mawalang galang lang, gusto ko sanang makita yung libro sa istanteng iyon. Anong librong gusto mo? Yung tungkol sa mga kotse. Sandali lang. Eto ba? Oo, iyan nga. Eto na. May isang babae at isang lalaki na tumitingin sa menu sa isang kainan.
Ano ang o-orderin ng lalaki? Ano ang orderin mo? Mukhang masarap ang pizza. Sa palagay ko, yun ang o-orderin ko. Nagpizza ako kahapon. Kaya Okay, ano kaya kung hamburger? mukhang masarap. Sige, yun ang orderin ko. Ano ang o-orderin ng lalaki? May isang babae at isang lalaki na tumitingin sa menu sa isang kainan. Ano ang o-orderin ng lalaki? Ano ang orderin mo? Mukhang masarap ang pizza. Sa palagay ko, yun ang o-orderin ko. Nagpizza ako kahapon. Kaya Okay, ano kaya kung hamburger? mukhang masarap. Sige, yun ang orderin ko. May isang lalaki na tumatawag sa opisina ng isang doktor. Anong oras niya kailangan na nasa opisina ng doktor? Hello, anong kailangan nyo? Anong oras kayo magsasara ngayon? Nagsasara kami ng alas 6. Pero pumunta na kayo bago mag alas 5:30. Okay, salamat. Anong oras niya kailangan na nasa opisina ng doktor? May isang lalaki na tumatawag sa opisina ng isang doktor. Anong oras niya kailangan na nasa opisina ng doktor? Hello, anong kailangan nyo? Anong oras kayo magsasara ngayon? Nagsasara kami ng alas 6. Pero pumunta na kayo bago mag alas 5:30. Okay, salamat. May isang batang lalaki na nagbabasa ng kanyang talaarawan. Ano ang unang bagay na ginawa ng batang lalaki ngayong araw na ito? Maganda ang panahon. Nag-swimming ako sa pool noong hapon. Tapos, nagpunta ako sa sinehan nung kinagabihan. Nag-aral din ako ng buong umaga. Hindi na masama. Ano ang unang bagay na ginawa ng batang lalaki ngayong araw na ito? May isang batang lalaki na nagbabasa ng kanyang talaarawan. Ano ang unang bagay na ginawa ng batang lalaki ngayong araw na ito? Maganda ang panahon. Nag-swimming ako sa pool noong hapon. Tapos, nagpunta ako sa sinehan nung kinagabihan. Nag-aral din ako ng buong umaga. Hindi na masama. May isang lalaki at isang babae na tumitingin sa isang larawan. Anong larawan ang tinitignan nila? Ito yung larawan ng soccer team kung saan miyembro ang anak mo, hindi ba? Sino dito ang anak mo? Ito, Ah, siya ang pinakamatangkad. oo. Mas matangkad pa siya kaysa sa akin. Anong larawan ang tinitignan nila? May isang lalaki at isang babae na tumitingin sa isang larawan. Anong larawan ang tinitignan nila? Ito yung larawan ng soccer team kung saan miyembro ang anak mo, hindi ba? Sino dito ang anak mo? Ito, Ah, siya ang pinakamatangkad. oo. Mas matangkad pa siya kaysa sa akin. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan sila manonood sa sinehan? Bakit hindi tayo manood sa sinihan sa susunod na Sabado? Oo, gusto ko yan. Pero may part-time na trabaho ako sa umaga. Anong oras ka matatapos sa part-time mo? Matatapos ako ng alas 2. O sige, magkita tayo sa cafe ng alas 3 at manood sa sinihan ng alas 4. Okay, kailan sila manonood sa sinehan? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan sila manonood sa sinehan?
Bakit hindi tayo manood sa sinihan sa susunod na Sabado? Oo, gusto ko yan. Pero may part-time na trabaho ako sa umaga. Anong oras ka matatapos sa part-time mo? Matatapos ako ng 2:00. O sige, magkita tayo sa cafe ng 3:00 at manood sa sinihan ng 4:00. Okay, may isang lalaking nakikipag-usap sa isang sales lady. Aling damit ang kanyang bibilhin? Hmm, anong damit ang sa palagay mong mas mainam? Itong puti o yung asul? Sa palagay ko, mas mainam po ang asul. Bagay po sa inyong gray na jacket. Sa tingin mo, pero hindi bagay sa pula kong kurbata, di ba? Oo nga po. Okay, sige. Ang kukunin ko ay itong puti, hindi yung asul. Aling damit ang kanyang bibilhin? May isang lalaking nakikipag-usap sa isang sales lady. Aling damit ang kanyang bibilhin? Hmm, anong damit ang sa palagay mong mas mainam? Itong puti o yung asul? Sa palagay ko, mas mainam po ang asul. Bagay po sa inyong gray na jacket. Sa tingin mo, pero hindi bagay sa pula kong kurbata, di ba? Oo nga po. Okay, sige. Ang kukunin ko ay itong puti, hindi yung asul. May isang lalaki na nasa tindahan ng hamburger. Aling set ang kanyang o-orderin? Mawalang galang lang. Gusto ko sana ng espesyal na burger set. Opo, pumili po kayo kung french fries o salad. Salad, Okay, pumili naman po kayo ng inumin. Coke, Aling set ang kanyang o-orderin? May isang lalaki na nasa tindahan ng hamburger. Aling set ang kanyang o-orderin? mawalang galang lang. Gusto ko sana ng espesyal na burger set. Opo, pumili po kayo kung french fries o salad. Salad, Okay, pumili naman po kayo ng inumin. Coke. May isang guro na nagluluto ng cake. Ano ang inilagay ng guro? Ngayon ay gagawa tayo ng cake. Una, paghaluin ng mantikilya at asukal. Tapos, magdagdag ng 2 itlog at paghaluin ng mabuti. Magdagdag ng harina at dahan-dahan itong haluin. Ilagay ito sa oven at lutuin ng 50 minuto. Ganoon kadali. Ano ang inilagay ng guro? May isang guro na nagluluto ng cake. Ano ang inilagay ng guro? Ngayon ay gagawa tayo ng cake. Una, paghaluin ng mantikilya at asukal. Tapos, magdagdag ng 2 itlog at paghaluin ng mabuti. Magdagdag ng harina at dahan-dahan itong haluin. Ilagay ito sa oven at lutuin ng 50 minuto. Ganoon kadali. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang una nilang gagawin? Ano ang gusto mong gawin ngayon? Gusto kong manood sa sinehan. Okay, gusto ko manood ng laro ng baseball sa TV. Gusto ko rin mamili. Mag-uumpisa ang laro ng baseball ng 1:00 ng hapon. Okay, manood muna tayo ng pelikula para makanood ka ng laro pagkatapos. Mainam. Tapos, lumabas tayo para mamili mamayang gabi. Ano ang una nilang gagawin? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang una nilang gagawin? Ano ang gusto mong gawin ngayon? Gusto kong manood sa sinehan. Okay, gusto ko manood ng laro ng baseball sa TV. Gusto ko rin mamili. Mag-uumpisa ang laro ng baseball ng 1:00 ng hapon. Okay, manood muna tayo ng pelikula para makanood ka ng laro pagkatapos. Mainam.
Tapos, lumabas tayo para mamili mamayang gabi. May isang guro at isang mag-aaral na nag-uusap. Kailan pupunta ang mag-aaral sa opisina ng guro? Hindi ko po talaga naintindihan lahat ng tinalakay sa klase kanina. Sige, mayroon ka bang mga tanong? Opo, medyo marami po. May oras po ba kayo ngayon? Medyo abala ako ngayon eh. Pumunta ka na lang sa aking opisina mamayang hapon. Andoon ako mula alauna hanggang alas 4 ng hapon. Ayos po, asahan niyo po ako ng alas 2. Kailan pupunta ang mag-aaral sa opisina ng guro? May isang guro at isang mag-aaral na nag-uusap. Kailan pupunta ang mag-aaral sa opisina ng guro? Hindi ko po talaga naintindihan lahat ng tinalakay sa klase kanina. Sige, mayroon ka bang mga tanong? Opo, medyo marami po. May oras po ba kayo ngayon? Medyo abala ako ngayon eh. Pumunta ka na lang sa aking opisina mamayang hapon. Andoon ako mula alauna hanggang alas 4 ng hapon. Ayos po, asahan niyo po ako ng alas 2. May isang babae na nagtatanghalian sa isang restaurant. Ano ang kanyang o-orderin? Gusto niyo po ba magkape o maghimagas matapos ng inyong tanghalian? Anong panghimagas ang mayroon kayo? Mayroon kaming pudding at apple pie. Sa totoo lang, kape lang ang gusto ko. Gusto niyo po ba ng asukal at gatas? Pakisamahan ng gatas. Ano ang kanyang o-orderin? May isang babae na nagtatanghalian sa isang restaurant. Ano ang kanyang o-orderin? Gusto niyo po ba magkape o maghimagas matapos ng inyong tanghalian? Anong panghimagas ang mayroon kayo? Mayroon kaming pudding at apple pie. Sa totoo lang, kape lang ang gusto ko. Gusto niyo po ba ng asukal at gatas? Pakisamahan ng gatas. May isang babaeng naghihintay sa isang lalaki. Saan maghihintay ang babae? Hi, pasensya na pero mahuli ako ng 30 minuto. Okay, maghihintay ako sa'yo sa cafe. Sa cafe? Saan yun? Katabi ng tindahan ng libro, may panaderya sa kabila nun. O sige, Saan maghihintay ang babae? May isang babaeng naghihintay sa isang lalaki. Saan maghihintay ang babae? hi, pasensya na pero mahuli ako ng 30 minuto. Okay, maghihintay ako sa'yo sa cafe. Sa cafe? Saan yun? Katabi ng tindahan ng libro, may panaderya sa kabila nun. O sige, May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang gagawin ng babae sa bakasyon ng tag-init? naplano mo na ba ang bakasyon mo ngayong panahon ng tag-init? Hindi pa. Pinag-iisipan ko kung pupunta ako sa dagat o sa bundok. Pupunta ako sa dagat kasama ng mga kaibigan ko. Magsa-surf kami. Mainam, Bakit hindi ka na lang sumama sa amin? magiging masaya yon. Sige, sasama ako sa inyo. Ano ang gagawin ng babae sa bakasyon ng tag-init? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang gagawin ng babae sa bakasyon ng tag-init? Naplano mo na ba ang bakasyon mo ngayong panahon ng tag-init? Hindi pa. Pinag-iisipan ko kung pupunta ako sa dagat o sa bundok. Pupunta ako sa dagat kasama ng mga kaibigan ko. Magsa-surf kami. Mainam, Bakit hindi ka na lang sumama sa amin? magiging masaya yon. Sige, sasama ako sa inyo. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang kinain niya ngayong umaga? Nagugutom na ako. Nag-agahan ka ba? Oo, nag-agahan ako. Pero kaunti lang ang kinain ko. Anong kinain mo? Yogurt lang at kape. Masyadong kaunti yon. Dapat kumain ka rin ng tinapay at prutas. Ano ang kinain niya ngayong umaga?
May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang kinain niya ngayong umaga? Nagugutom na ako. Nag-agahan ka ba? Oo, nag-agahan ako. Pero kaunti lang ang kinain ko. Anong kinain mo? Yogurt lang at kape. Masyadong kaunti yon. Dapat kumain ka rin ng tinapay at prutas. May isang babae na nasa department store. Sa aling palapag siya papunta? Mawalang galang lang. Nasaan ang mga damit pambata? Nasa ika-5 at ika-6 na palapag po. Mayroon din ba kayong mga damit na pangsanggol? Opo, marami po kaming damit na pangsanggol sa ika-6 na palapag. Maraming salamat. Pupunta ako doon at maghahanap. Sa aling palapag siya papunta? May isang babae na nasa department store. Sa aling palapag siya papunta? Mawalang galang lang. Nasaan ang mga damit pambata? Nasa ika-5 at ika-6 na palapag po. Mayroon din ba kayong mga damit na pangsanggol? Opo, marami po kaming damit na pangsanggol sa ika-6 na palapag. Maraming salamat. Pupunta ako doon at maghahanap. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang taong gulang na ang lalaki ngayon? Malapit na ang kaarawan mo. Oo, kinabukasan na. Magiging ilang taong gulang ka na? Magiging 60 taong gulang na ako. Binabati kita. Magdiwang tayo. Maraming salamat. Ilang taong gulang na ang lalaki ngayon? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang taong gulang na ang lalaki ngayon? Malapit na ang kaarawan mo. Oo, kinabukasan na. Magiging ilang taong gulang ka na? Magiging 60 taong gulang na ako. Binabati kita. Magdiwang tayo. Maraming salamat. May isang babae na tumitingin ng mga damit sa isang butik. Ano ang kanyang bibilhin? Yung asul at puting palda. Gusto ko sila pareho. Opo, mabenta nga ang puting palda. Medyo mas mahal ang asul na palda. Opo, pero babagay yun sa inyo. Pero hindi ko kayang bilhin pareho. Yung puti ang bibilhin ko. Okay, maraming salamat po. Ano ang kanyang bibilhin? May isang babae na tumitingin ng mga damit sa isang butik. Ano ang kanyang bibilhin? Yung asul at puting palda. Gusto ko sila pareho. Opo, mabenta nga ang puting palda. Medyo mas mahal ang asul na palda. Opo, pero babagay yun sa inyo. Pero hindi ko kayang bilhin pareho. Yung puti ang bibilhin ko. Okay, maraming salamat po. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang tao lahat ang pupunta sa kasiyahan? Bukas na magaganap ang kasiyahan. Sino ang dadalo? Tayong dalawa, 2 kaibigan ko at ang guro. 5 ang dadating kung ganoon. Isasama pala ng guro ang kanyang may bahay. Nakuha ko. Ilang tao lahat ang pupunta sa kasiyahan? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang tao lahat ang pupunta sa kasiyahan? Bukas na magaganap ang kasiyahan. Sino ang dadalo? Tayong dalawa, 2 kaibigan ko at ang guro. 5 ang dadating kung ganoon. Isasama pala ng guro ang kanyang may bahay. Nakuha ko. May isang babae na bumili ng kama. Saan niya ito ilalagay? Malaki ang kamang ito. Oo nga eh. Hindi ko nga mailagay malapit sa pinto. Ilagay natin sa dulo ng kwarto. Ilagay kaya natin sa gitna? Huwag, ilagay natin sa dulo. Sige, mukhang mainam.
Pwede mo ba akong tulungan na buhatin ang kama? Saan niya ito ilalagay? May isang babae na bumili ng kama. Saan niya ito ilalagay? Malaki ang kamang ito. Oo nga eh. Hindi ko nga mailagay malapit sa pinto. Ilagay natin sa dulo ng kwarto. Ilagay kaya natin sa gitna? Huwag. Ilagay natin sa dulo. Sige, mukhang mainam. Pwede mo ba akong tulungan na buhatin ang kama? May isang guro na nakikipag-usap sa mga estudyante. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? Bukas pupunta tayo sa isang museo. Magdala kayo ng panulat at kwaderno at maiinom. Manananghalian tayo sa restaurant ng museo kaya hindi nyo na kailangang magdala ng sandwich. Payong po? Baka umulan. Sige, pakidala na rin. Okay. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? May isang guro na nakikipag-usap sa mga estudyante. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? Bukas pupunta tayo sa isang museo. Magdala kayo ng panulat at kwaderno at maiinom. Manananghalian tayo sa restaurant ng museo kaya hindi nyo na kailangang magdala ng sandwich. Payong po? Baka umulan. Sige, pakidala na rin. Okay. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Kailan sila magpapamasahe? Kakabukas lang ng lugar ng kaibigan ko para sa masahe. Lugar para sa masahe? Gusto kong pumunta. May oras ka ba sa Sabado? Abala ako sa Sabado. Paano kaya kung Linggo? Sarado ang lugar kung Linggo. Paano kaya kung Biyernes? Okay, Kailan sila magpapamasahe? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Kailan sila magpapamasahe? Kakabukas lang ng lugar ng kaibigan ko para sa masahe. lugar para sa masahe? Gusto kong pumunta. May oras ka ba sa Sabado? Abala ako sa Sabado. Paano kaya kung Linggo? Sarado ang lugar kung Linggo. Paano kaya kung Biyernes? Okay, May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Sa aling palapag na ngayon papunta ang babae? Mawalang galang lang, saan ang mga damit para sa babae? sa ikatlo, ikaapat at ikalimang palapag po. Sa aling palapag kayo may mga coat? Sa ikaapat na palapag po, naroon banda ang elevator. Sa ikaapat na palapag? Salamat. Sa aling palapag na ngayon papunta ang babae? May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Sa aling palapag na ngayon papunta ang babae? Mawalang galang lang, saan ang mga damit para sa babae? Sa ikatlo, ikaapat at ikalimang palapag po. Sa aling palapag kayo may mga coat? Sa ikaapat na palapag po, naroon banda ang elevator. Sa ikaapat na palapag? Salamat. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi para sa apartment? Iniwan ko ito sa mesa. Wala doon. Subukan mo sa ilalim ng mesa. Wala. Wala rin ito sa bulsa. Ah, nasa bag ko. Nasaan ang susi? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi para sa apartment? Iniwan ko ito sa mesa. Wala doon. Subukan mo sa ilalim ng mesa. Wala.
Wala rin ito sa bulsa. Nasa bag ko. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan magpipinta ang lalaki? Araw-araw ka bang nagpipinta? Oo, mula alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. Mula alas 9 hanggang alas 7? 10 oras? Oo, iyon ang trabaho ko eh. Kailan magpipinta ang lalaki? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan magpipinta ang lalaki? Araw-araw ka bang nagpipinta? Oo, mula alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. Mula alas 9 hanggang alas 7? 10 oras? Oo, iyon ang trabaho ko eh. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. May isang lalaki na naghahanap ng regalo para sa kaarawan ng kanyang asawa sa isang tindahan ng alahas. Anong kwintas ang bibilhin niya? Ano pong maitutulong ko? Naghahanap ako ng regalo para sa kaarawan ng asawa ko. Anong maimumungkahi mo? Ano pong tingin nyo sa kwintas na ito? Mukhang medyo mahaba. Yung mga andito po kaya, mayroon kaming may bulaklak na palawit, mayroon ding isa na may puso. Naghahanap ako ng mas sopistikado ang dating. Magkano ang perlas na kwintas na andito banda? $5,000 po. Masyadong mahal. Okay, kukunin ko yung una. Sige po. Heto na. Anong kwintas ang bibilhin niya? May isang lalaki na naghahanap ng regalo para sa kaarawan ng kanyang asawa sa isang tindahan ng alahas. Anong kwintas ang bibilhin niya? Ano pong maitutulong ko? Naghahanap ako ng regalo para sa kaarawan ng asawa ko. Anong maimumungkahi mo? Ano pong tingin nyo sa kwintas na ito? Mukhang medyo mahaba. Yung mga andito po kaya, mayroon kaming may bulaklak na palawit, mayroon ding isa na may puso. Naghahanap ako ng mas sopistikado ang dating. Magkano ang perlas na kwintas na andito banda? $5,000 po. Masyadong mahal. Okay, kukunin ko yung una. Sige po. Heto na. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga printer sa opisina. Nasaan ang lumang printer? Saan ba natin dapat ilagay ang bagong printer? Sa palagay ko, dapat natin yan ilagay kung nasan yung lumang printer ngayon. Pero, gumagana pa ang lumang printer. Gagamitin pa rin natin yun. Okay. Di hindi natin mailalagay ang bagong printer doon. Oo nga, pero mainam sana kung sa istante ng libro sa tabi ng pinto natin ilalagay yung bago. Pero isang printer lang ang kasya doon. Okay, sige. Sa palagay ko, dapat natin ilagay yung printer sa kabilang dulo ng kwarto. Oo nga. Paano kaya kung sa tabi ng bintana? Mukhang mainam. Nasaan ang lumang printer? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga printer sa opisina. Nasaan ang lumang printer? Saan ba natin dapat ilagay ang bagong printer? Sa palagay ko, dapat natin yan ilagay kung nasan yung lumang printer ngayon. Pero, gumagana pa ang lumang printer. Gagamitin pa rin natin yun. Okay. Di hindi natin mailalagay ang bagong printer doon. Oo nga. Pero mainam sana kung sa istante ng libro sa tabi ng pinto natin ilalagay yung bago. Pero isang printer lang ang kasya doon. Okay, sige. Sa palagay ko, dapat natin ilagay yung printer sa kabilang dulo ng kwarto. Oo nga. Paano kaya kung sa tabi ng bintana? Mukhang mainam. May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang asawa sa telepono. Ano ang bibilhin niya?
Pauwi na ako ngayon. Okay, pwede ka bang may bilhin bago ka umuwi? O sige, anong gusto mong bilhin ko? Kailangan natin ng gatas at tinapay para sa agahan bukas. Gatas at tinapay. Nakuha ko. Ilang karton ng gatas? Isa lang mainam na. Okay, may iba pa ba? Teka, tignan ko kung may mantikilya pa tayo. Okay, mayroon pa. Sige, may tirang beer pa ba? Oo, may isang bote pa. Okay, wala na tayong kailangan pang bilhin na kahit ano ngayon. Tama, mukhang kumpleto naman. Salamat. Ano ang bibilhin niya? May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang asawa sa telepono. Ano ang bibilhin niya? Pauwi na ako ngayon. Okay, pwede ka bang may bilhin bago ka umuwi? O sige, anong gusto mong bilhin ko? Kailangan natin ng gatas at tinapay para sa agahan bukas. Gatas at tinapay. Nakuha ko. Ilang karton ng gatas? Isa lang mainam na. Okay, may iba pa ba? Teka, tignan ko kung may mantikilya pa tayo. Okay, mayroon pa. Sige, may tirang beer pa ba? Oo, may isang bote pa. Okay, wala na tayong kailangan pang bilhin na kahit ano ngayon. Tama, mukhang kumpleto naman. Salamat. Nakikinig ka sa ulat ng panahon. Ano ang ulat? Magiging maaraw ang panahon ngayon buong umaga. Ngunit sa hapon, magiging maulap at uulan kinagabihan. Tuloy-tuloy na uulan buong gabi hanggang kinabukasan ng umaga pagsikat ng araw. Ano ang ulat? Nakikinig ka sa ulat ng panahon. Ano ang ulat? Magiging maaraw ang panahon ngayon buong umaga. Ngunit sa hapon, magiging maulap at uulan kinagabihan. Tuloy-tuloy na uulan buong gabi hanggang kinabukasan ng umaga pagsikat ng araw. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa disenyo ng business card ng kumpanya. Anong disenyo ang napili nila? Mayroon kaming mga bagong disenyo para sa business card ng kumpanya. Ano sa palagay mo ang pinakamainam? Tignan natin. Sa palagay ko, dapat mas malaki ang pangalan ng kumpanya. Okay, edi isa dapat sa mga ito. Tama. Gusto ko itong mga to kasi malaki ang pangalan ng kumpanya at nasa ibabaw. Isa sa mga ito ay may espasyo para sa litrato. Ano sa palagay mo? Sa palagay ko, ginagawa niyang mas maliit ang mga letra. Oo nga, baka mahirap mabasa ang mga letra kung may litrato. Okay, sige. Edi doon tayo sa isa. Anong disenyo ang napili nila? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa disenyo ng business card ng kumpanya. Anong disenyo ang napili nila? Mayroon kaming mga bagong disenyo para sa business card ng kumpanya. Ano sa palagay mo ang pinakamainam? Tignan natin. Sa palagay ko, dapat mas malaki ang pangalan ng kumpanya. Okay, edi isa dapat sa mga ito. Tama. Gusto ko itong mga to kasi malaki ang pangalan ng kumpanya at nasa ibabaw. Isa sa mga ito ay may espasyo para sa litrato. Ano sa palagay mo? Sa palagay ko, ginagawa niyang mas maliit ang mga letra. Oo nga, baka mahirap mabasa ang mga letra kung may litrato. Okay, sige. Edi doon tayo sa isa. May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki kung nasaan ang bus stop. Nasaan ang bus stop? Mawalang galang lang ho. Alam niyo ho ba kung may bus stop na malapit dito? Oo, una, dumiretso ka, tapos kumanan ka sa ikalawang traffic light. Pagkatapos, kumaliwa ka sa may tindahan ng libro. Makakakita ka ng bangko. Ang bus stop ay nasa harap ng bangko. Ah,
naintindihan ko. Salamat ho ng marami. Nasaan ang bus stop? May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki kung nasaan ang bus stop. Nasaan ang bus stop? Mawalang galang lang ho. Alam niyo ho ba kung may bus stop na malapit dito? Oo. Una, dumiretso ka, tapos kumanan ka sa ikalawang traffic light. Pagkatapos, kumaliwa ka sa may tindahan ng libro. Makakakita ka ng bangko. Ang bus stop ay nasa harap ng bangko. Ah, naintindihan ko. Salamat ho ng marami. May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang amo. Ano ang iinumin nila sa meeting? Magkakaroon tayo ng meeting kasama si Michael mula sa opisina natin sa New York ngayong hapon. Alam mo ba kung may natitira pa tayong mga inumin? Mayroon tayong kape. Hmm, hindi umiinom si Michael ng kape. Mayroon pa ba tayong bottled water? Oo, sa palagay ko may ilan pang natitira. Mainam. Napakagaling. May iba pa ba kayong gusto? Pareho na rin ang iinumin ko. Ano ang iinumin nila sa meeting? May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang amo. Ano ang iinumin nila sa meeting? Magkakaroon tayo ng meeting kasama si Michael mula sa opisina natin sa New York ngayong hapon. Alam mo ba kung may natitira pa tayong mga inumin? Mayroon tayong kape. Hmm, hindi umiinom si Michael ng kape. Mayroon pa ba tayong bottled water? Oo, sa palagay ko may ilan pang natitira. Mainam. Napakagaling. May iba pa ba kayong gusto? Pareho na rin ang iinumin ko. May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Aling computer ang kanyang bibilhin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng magaan na computer. Okay, eto po kaya. Napakapayat nito at napakagaan. Mukhang maganda. Pwede bang manood ng DVD sa computer na to? Hindi po sa palagay ko. Pwede kayong manood ng DVD sa isang iyon. Ngunit iyon ay may kalakihan at kabigatan. Hmm, oo nga masyado itong mabigat. Sige, bibilhin ko yung nauna. Maraming salamat. Maaari kayong mamili kung puti, itim o pilak. Gusto ko yung itim. Aling computer ang kanyang bibilhin? May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Aling computer ang kanyang bibilhin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng magaan na computer. Okay, eto po kaya. Napakapayat nito at napakagaan. Mukhang maganda. Pwede bang manood ng DVD sa computer na to? Hindi po sa palagay ko. Pwede kayong manood ng DVD sa isang iyon. Ngunit iyon ay may kalakihan at kabigatan. Hmm, oo nga masyado itong mabigat. Sige, bibilhin ko yung nauna. Maraming salamat. Maaari kayong mamili kung puti, itim o pilak. Gusto ko yung itim. May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa schedule ng kanyang biyahe. Kailan siya uuwi? Magbabiyahe ka sa susunod na linggo, di ba? Oo, pupunta ako sa Hong Kong sa Martes. Mananatili ako doon ng 2 gabi. Ah, pagkatapos ay pupunta ka ng Taipei? Oo, pupunta ako ng Taipei ng Huwebes at mananatili ng magdamag. Matapos ay uuwi na ako. Ah, ibig sabihin makakasama ka sa meeting sa Sabado, di ba? Oo, makakasama ako. Kailan siya uuwi? May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa schedule ng kanyang biyahe. Kailan siya uuwi? Magbabiyahe ka sa susunod na linggo, di ba? Oo,
Pupunta ako sa Hong Kong sa Martes. Mananatili ako doon ng 2 gabi. Ah, pagkatapos ay pupunta ka ng Taipei? Oo, pupunta ako ng Taipei ng Huwebes at mananatili ng magdamag. Matapos ay uuwi na ako. Ah, ibig sabihin makakasama ka sa meeting sa Sabado, di ba? Oo, makakasama ako. May isang lalaki na umu-order ng pizza sa telepono. Ano ang kanyang o-orderin? Salamat sa pagtawag. Ito ang pizza station. Hi, gusto ko sana ng isang garlic tomato pizza. Ah, isang garlic tomato pizza. Okay. Ano pong size? Large size. At pakihati sa 8 piraso. Sige po. May iba pa ba kayong gusto? Oo, gusto ko din ng 4 na breadstick at 2 lata ng Coke. Nakuha ko po. Ipapadala po namin sa loob ng 40 minuto. Ano ang kanyang o-orderin? May isang lalaki na umu-order ng pizza sa telepono. Ano ang kanyang o-orderin? Salamat sa pagtawag. Ito ang pizza station. Hi, gusto ko sana ng isang garlic tomato pizza. Ah, isang garlic tomato pizza. Okay. Ano pong size? Large size. At pakihati sa 8 piraso. Sige po. May iba pa ba kayong gusto? Oo, gusto ko din ng 4 na breadstick at 2 lata ng Coke. Nakuha ko po. Ipapadala po namin sa loob ng 40 minuto. May isang lalaki na tumatawag sa isang restauran gamit ang telepono. Anong oras magsasara ang restauran? Mawalang galang lang, hanggang anong oras kayo bukas? Bukas kami hanggang alas 11 ng gabi. Pero ang huling order ay alas 10 ng gabi. Ah, mabuti naman. Akala ko, sarado na kayo dahil medyo gabing-gabi na. Nagsasara kami dati ng alas 10 ng gabi. Pero hinabaan namin ang aming oras ng pagbubukas. Ah, oo nga. Pero kapag linggo, nagsasara kami ng alas 9 ng gabi. Ah, okay, nakuha ko. Anong oras magsasara ang restauran? May isang lalaki na tumatawag sa isang restauran gamit ang telepono. Anong oras magsasara ang restauran? Mawalang galang lang, hanggang anong oras kayo bukas? Bukas kami hanggang alas 11 ng gabi. Pero ang huling order ay alas 10 ng gabi. Ah, mabuti naman. Akala ko, sarado na kayo dahil medyo gabing-gabi na. Nagsasara kami dati ng alas 10 ng gabi. Pero hinabaan namin ang aming oras ng pagbubukas. Ah, oo nga. Pero kapag linggo, nagsasara kami ng alas 9 ng gabi. Ah, okay, nakuha ko. May isang mag-asawa na namimili sa internet. Kailan maipapadala ang vacuum cleaner? Ano sa tingin mo sa vacuum cleaner na ito? Sa palagay ko, mukhang maganda naman. O-orderin mo ba? Oo, o-orderin ko. Siguro aabutin ng 3 o 4 na araw ang pagpapadala. Dapat nating tukuyin ang petsa. Ano kaya kung sa susunod na Sabado? Maglalaro tayo ng tennis ng maaga ng umaga ng Sabado. Ah, oo nga pala. Mas mainam ang linggo kung ganoon. Oo, sige. Tutukuyin ko dito. Huwag mong kalimutan na umuwi ng maaga ng Biyernes ng gabi kasi maaga tayong aalis ng Sabado. Alam ko, Kailan maipapadala ang vacuum cleaner? May isang mag-asawa na namimili sa internet. Kailan maipapadala ang vacuum cleaner? Ano sa tingin mo sa vacuum cleaner na ito? sa palagay ko mukhang maganda naman. O-orderin mo ba? Oo, o-orderin ko. Siguro aabutin ng 3 o 4 na araw ang pagpapadala. Dapat nating tukuyin ang petsa. Ano kaya kung sa susunod na Sabado? Maglalaro tayo ng tennis ng maaga ng umaga ng Sabado. Ah, oo nga pala. Mas mainam ang linggo kung ganoon. Oo, sige. Tutukuyin ko dito.
Huwag mong kalimutan na umuwi ng maaga ng Biyernes ng gabi kasi maaga tayong aalis ng Sabado. Alam ko. May isang babae at lalaki na nag-uusap. Alin at ilang mga gamot ang kailangan niyang inumin bawat araw? Sige, bibigyan kita ng 3 klase ng gamot. Pakiinom ang mga iyan pagkatapos ng hapunan araw-araw. Okay. Dapat kang uminom ng 2 hugis bilog na tableta, 1 kapsula at 1 dose ng pinulbos na gamot isang beses. Sige. Bibigyan kita ng gamot para sa 3 araw. Bumalik ka rito kung hindi ginahawa ang pakiramdam mo matapos ang 3 araw. Sige, maraming salamat. Magpagaling ka. Alin at ilang mga gamot ang kailangan niyang inumin bawat araw? May isang babae at lalaki na nag-uusap. Alin at ilang mga gamot ang kailangan niyang inumin bawat araw? Sige, bibigyan kita ng 3 klase ng gamot. Pakiinom ang mga iyan pagkatapos ng hapunan araw-araw. Okay. Dapat kang uminom ng 2 hugis bilog na tableta, 1 kapsula at 1 dose ng pinulbos na gamot isang beses. Sige. Bibigyan kita ng gamot para sa 3 araw. Bumalik ka rito kung hindi ginahawa ang pakiramdam mo matapos ang 3 araw. Sige, maraming salamat. Magpagaling ka. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Sino ang kasama ng lalaking nakatira sa bahay? Bakit hindi ka pumunta sa bahay kuminsan? Salamat, pero medyo kinakabahan ako. Gusto ko munang malaman ang ilang mga bagay tungkol sa pamilya mo bago ako makipagkita sa kanila. Sige, nagtatrabaho sa opisina ang aking ama at ang libangan niya ay pangingisda. Ang aking ina naman ay isang may bahay at magaling siyang magluto. May mga kapatid ka bang lalaki at babae? Oo, may isa akong kapatid na babae at isang nakababatang kapatid na lalaki. Kasal na ang aking kapatid na babae at nakatira siya sa ibang bansa. Ang kapatid ko namang lalaki ay nasa high school na ngayon. Mayroon kang magandang pamilya. Gusto ko silang makilala at makausap. Sino ang kasama ng lalaking nakatira sa bahay? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Sino ang kasama ng lalaking nakatira sa bahay? Bakit hindi ka pumunta sa bahay kuminsan? Salamat, pero medyo kinakabahan ako. Gusto ko munang malaman ang ilang mga bagay tungkol sa pamilya mo bago ako makipagkita sa kanila. Sige, nagtatrabaho sa opisina ang aking ama at ang libangan niya ay pangingisda. Ang aking ina naman ay isang may bahay at magaling siyang magluto. May mga kapatid ka bang lalaki at babae? Oo, may isa akong kapatid na babae at isang nakababatang kapatid na lalaki. Kasal na ang aking kapatid na babae at nakatira siya sa ibang bansa. Ang kapatid ko namang lalaki ay nasa high school na ngayon. Mayroon kang magandang pamilya. Gusto ko silang makilala at makausap. May isang lalaki na nasa isang tindahan ng salamin. Aling pares ng salamin ang kanyang pipiliin? Hello, naghahanap po ba kayo ng salamin? Oo, medyo sumasama na ang aking paningin nitong nakaraan. Ah, sige po. Mas gusto niyo po ba ang parehong modelo na mayroon kayo ngayon? Matagal na rin akong nagsusuot ng hugis parisukat na salamin. Gusto ko naman sumubok ng ibang modelo. Sige po. Heto po kayang bilog. Sa palagay ko, hindi bagay sa hugis ng mukha ko. Sige, kukuha na lang ako ng salaming may parehong hugis ng salamin ko ngayon. Mayroon ba kayong may itim na frame? Opo. Heto po kaya. Oo, gusto ko yan. Yan ang kukunin ko. Aling pares ng salamin ang kanyang pipiliin? May isang lalaki na nasa isang tindahan ng salamin. Aling pares ng salamin ang kanyang pipiliin?
Hello, naghahanap po ba kayo ng salamin? Oo, medyo sumasama na ang aking paningin nitong nakaraan. Sige po. Mas gusto niyo po ba ang parehong modelo na mayroon kayo ngayon? Ah, matagal na rin akong nagsusuot ng hugis parisukat na salamin. Gusto ko naman sumubok ng ibang modelo. Sige po. Heto po kayang bilog. Hmm, sa palagay ko, hindi bagay sa hugis ng mukha ko. Sige, kukuha na lang ako ng salaming may parehong hugis ng salamin ko ngayon. Mayroon ba kayong maitim na frame? Opo. Heto po kaya. Oo, gusto ko yan. Yan ang kukunin ko. May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang dentista sa telepono. Kailan siya pupunta sa kanyang dentista? Pasensya na, pero maari mo bang kanselahin ang appointment ko para sa araw na ito? Sige po. Gusto niyo po ba itong ipalipat ng araw? Oo sana. Itong Sabado kaya. Umaga ang mas gusto ko. Puno na po ang Sabado. Pero maari po namin kayong i-schedule para sa susunod na Sabado. Medyo may kalayuan mula ngayon. Paano kaya kung hapon ng Huwebes? Opo. Mayroon ng alas 5 at alas 6 ng hapon. Ika-6 ng Huwebes kung ganoon. Sige po, walang problema. Kailan siya pupunta sa kanyang dentista? May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang dentista sa telepono. Kailan siya pupunta sa kanyang dentista? Pasensya na, pero maari mo bang kanselahin ang appointment ko para sa araw na ito? Sige po. Gusto niyo po ba itong ipalipat ng araw? Oo sana. Itong Sabado kaya. Umaga ang mas gusto ko. Puno na po ang Sabado. Pero maari po namin kayong i-schedule para sa susunod na Sabado. Medyo may kalayuan mula ngayon. Paano kaya kung hapon ng Huwebes? Opo. Mayroon ng alas 5 at alas 6 ng hapon. Ika-6 ng Huwebes kung ganoon. Sige po, walang problema. May isang babae na bibisita sa apartment ng kanyang kaibigan. Ano ang numero ng apartment ng kanyang kaibigan? Excited na ako para sa kasiyahan sa linggo. Ako din. Pumunta ka ng alas 12 ng hapon. Oo, 1018 ang numero ng apartment mo, hindi ba? Oo, tama yun. May 2 gusali ang apartment ko, silangan at kanluran. Ang kwarto ko ay 1018 ng silangang gusali. Nakuha ko. Tawagan mo ako kung may mga tanong ka. Oo, sige. Salamat. Ano ang numero ng apartment ng kanyang kaibigan? May isang babae na bibisita sa apartment ng kanyang kaibigan. Ano ang numero ng apartment ng kanyang kaibigan? Excited na ako para sa kasiyahan sa linggo. Ako din. Pumunta ka ng alas 12 ng hapon. Oo, 1018 ang numero ng apartment mo, hindi ba? Oo, tama yun. May 2 gusali ang apartment ko, silangan at kanluran. Ang kwarto ko ay 1018 ng silangang gusali. Nakuha ko. Tawagan mo ako kung may mga tanong ka. Oo, sige. Salamat. May isang lalaki na umaarkila ng mga DVD. Ilang DVD ang kanyang aarkilahin? Hello, ano po ang may tutulong ko? Gusto ko sanang arkilahin ang mga DVD na ito. 3 lahat-lahat. Makakakuha po kayo ng diskwento kung aarkila kayo ng 5. Ganoon ba? Pero wala akong masyadong oras manood ng ganoong karami, kaya 3 na lang ang kukunin ko. Nag-aalok po kami ng espesyal na diskwento ngayon, kaya maaari nyo silang maarkila ng 1 linggong mas matagal. Talaga? Okay, sige kukuha ako ng 2 pa. Ilang DVD ang kanyang aarkilahin?
May isang lalaki na umaarkila ng mga DVD. Ilang DVD ang kanyang aarkilahin? Hello, ano po ang may tutulong ko? Gusto ko sanang arkilahin ang mga DVD na ito. 3 lahat-lahat. Makakakuha po kayo ng diskwento kung aarkila kayo ng 5. Ah, ganoon ba? Pero wala akong masyadong oras manood ng ganoong karami, kaya 3 na lang ang kukunin ko. Nag-aalok po kami ng espesyal na diskwento ngayon, kaya maaari nyo silang maarkila ng 1 linggong mas matagal. Ah, talaga? Okay, sige kukuha ako ng 2 pa. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Aling orasan ang kanilang tinitignan at anong oras ang nakasaad? Alam mo ba kung anong oras na? Pasensya na, nakalimutan ko ang relos ko ngayon. Ah, ganoon ba? Nag-aalala ako kung maabutan natin ang tren. May orasan sa may pasukan ng istasyon. Mabuti naman. Nako, ang tren ay parating na sa loob ng 5 minuto. Iyon ang tren ng pang alas 10, tama ba? Oo, dapat na tayong magmadali kung ganoon. Aling orasan ang kanilang tinitignan at anong oras ang nakasaad? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Aling orasan ang kanilang tinitignan at anong oras ang nakasaad? Alam mo ba kung anong oras na? Pasensya na, nakalimutan ko ang relos ko ngayon. Ah, ganoon ba? Nag-aalala ako kung maabutan natin ang tren. May orasan sa may pasukan ng istasyon. Mabuti naman. Nako, ang tren ay parating na sa loob ng 5 minuto. Iyon ang tren ng pang alas 10, tama ba? Oo, dapat na tayong magmadali kung ganoon. May isang lalaki na namimili ng upuan para sa kanyang flight. Nasaan ang kanyang upuan? Mayroon pa bang upuan para sa flight bukas ng gabi? Sandali lang po. Para po ba sa economy class? Oo, Salamat po sa paghihintay. Opo, may mga libreng upuan pa po. mabuti naman. Gusto ko sana ng upuan sa bandang pasilyo. Nakuha na po ang lahat ng upuan sa bandang pasilyo. Ah, ganoon ba? Pero ayokong umupo sa gitna. Gusto niyo po bang umupo sa may bandang katabi ng bintana? Oo, sana. Nasaan ang kanyang upuan? May isang lalaki na namimili ng upuan para sa kanyang flight. Nasaan ang kanyang upuan? Mayroon pa bang upuan para sa flight bukas ng gabi? Sandali lang po. Para po ba sa economy class? Oo, Salamat po sa paghihintay. Opo, may mga libreng upuan pa po. mabuti naman. Gusto ko sana ng upuan sa bandang pasilyo. Nakuha na po ang lahat ng upuan sa bandang pasilyo. Ah, ganoon ba? Pero ayokong umupo sa gitna. Gusto niyo po bang umupo sa may bandang katabi ng bintana? Oo, sana. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. May isang mag-asawa na tumitingin sa ilang mga floor plan. Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan? Kung ito kaya, mayroon itong maganda at malawak na sala. Gusto ko ng malawak na sala, pero gusto ko rin ng espasyo para sa parking. Tignan natin. Kung ito kayang isa, Oo, maganda yan. Puntahan ba natin to para tignan? teka lang, hindi ba masyadong maliit ang aparador? Magandang punto. Mukhang walang perpekto. Teka, ito kayang isa? Nandito ang lahat ng ating kailangan, hindi ba? At may kalakihan din ang aparador. Puntahan natin ito, tignan. Okay, Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan?
May isang mag-asawa na tumitingin sa ilang mga floor plan. Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan? Kung ito kaya, mayroon itong maganda at malawak na sala. Hmm, gusto ko ng malawak na sala, pero gusto ko rin ng espasyo para sa parking. Tignan natin. Kung ito kayang isa, Oo, maganda yan. Puntahan ba natin to para tignan? teka lang, hindi ba masyadong maliit ang aparador? Magandang punto. Hmm, mukhang walang perpekto. Teka, ito kayang isa? Nandito ang lahat ng ating kailangan, hindi ba? At may kalakihan din ang aparador. Puntahan natin ito, tignan. Okay, May isang lalaking gumagawa ng reserbasyon sa isang hotel. Saang kwarto siya mananatili? Seaside Hotel, ano pong maipaglilingkod ko? hi. Gusto ko sanang manatili ng isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Okay, sige po. Isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Ilang tao po? 2, Ano po ang gusto niyo, sir? Smoking o non-smoking room? non-smoking. Ang natatanging non-smoking room po na mayroon ng araw na iyon ay may mountain view. Ayos lang po ba yon? Gusto ko sana ng may seaside view. Pasensya na po. Pero ang mayroon kaming may seaside view ng araw na yon ay smoking room lamang. Ah, meron bang non-smoking room na may seaside view sa ika-23 ng Setyembre? Mayroon po. Okay, sa ika-23 ng Setyembre kung ganon. Saang kwarto siya mananatili? May isang lalaking gumagawa ng reserbasyon sa isang hotel. Saang kwarto siya mananatili? Seaside Hotel, ano pong maipaglilingkod ko? Hi, gusto ko sanang manatili ng isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Okay, sige po. Isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Ilang tao po? 2, Ano po ang gusto niyo, sir? Smoking o non-smoking room? non-smoking. Ang natatanging non-smoking room po na mayroon ng araw na iyon ay may mountain view. Ayos lang po ba yon? Gusto ko sana ng may seaside view. Pasensya na po. Pero ang mayroon kaming may seaside view ng araw na yon ay smoking room lamang. Ah, meron bang non-smoking room na may seaside view sa ika-23 ng Setyembre? Mayroon po. Okay, sa ika-23 ng Setyembre kung ganon. May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang hairstylist. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? Hi, ano pong maitutulong ko? Hi, mayroon akong reserbasyon ng 3:00 para kay Richie. Opo, Miss Richie. Dito po ang daan. Ano pong maipaglilingkod ko ngayong araw na ito? Gusto ko sanang baguhin ng kaunti ang aking hairstyle. Okay, anong haba po ang gusto ninyo? Mga hanggang balikat, Ayos po. At ang inyong bangs? hindi ko babaguhin ng bangs. Diretso o hati sa gilid? Medyo sa gilid. Aling gilid po? Siguro medyo sa kaliwa mula sa gitna. Nakuha ko po. Umpisahan natin sa shampoo. Dito po ang daan. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang hairstylist. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? Hi, ano pong maitutulong ko? Hi, mayroon akong reserbasyon ng 3:00 para kay Richie. Opo, Miss Richie. Dito po ang daan. Ano pong maipaglilingkod ko ngayong araw na ito? Gusto ko sanang baguhin ng kaunti ang aking hairstyle. Okay, anong haba po ang gusto ninyo? Mga hanggang balikat, Ayos po. At ang inyong bangs? hindi ko babaguhin ng bangs. Diretso o hati sa gilid? Medyo sa gilid. Aling gilid po? Siguro medyo sa kaliwa mula sa gitna. Nakuha ko po. Umpisahan natin sa shampoo. Dito po ang daan. May isang lalaki at babaeng mag-aaral na tumitingin sa mga anunsyo ng trabaho.
Sa aling trabaho mag-a-apply ang babaeng mag-aaral? Anong tingin mo sa trabahong ito? Ang bayad kada oras ay medyo mataas. Sige, mukhang mainam ang bayad. Pero kaya mo ba talaga mag-deliver ng dyaryo? Oo naman, magaling ako magbisikleta. Pero inaalala kong paggising ng maaga. Ito kayang isa. Hindi mataas ang bayad, pero maaari kang magtrabaho ng 2 o 3 araw sa isang linggo at mag-umpisang magtrabaho sa gabi. Ito. Kahera sa supermarket ha. Sa bagay, mainam magtrabaho matapos ang klase. Mukhang mainam rin itong sa coffee shop. Oo nga, gusto ko yung lugar na yan. At nasa daan yan papunta ng eskwelahan. Hindi na masama, di ba? Saan kaya ako dapat mag-apply? Sa pagitan ng ano, coffee shop at ang pag-deliver ng dyaryo? Oo, maganda ang bayad sa pag-deliver ng dyaryo. Okay, nakapag-desisyon na ako. Siguro pipilitin ko na lang bumangon ng maaga. Sa aling trabaho mag-a-apply ang babaeng mag-aaral? May isang lalaki at babaeng mag-aaral na tumitingin sa mga anunsyo ng trabaho. Sa aling trabaho mag-a-apply ang babaeng mag-aaral? Anong tingin mo sa trabahong ito? Ang bayad kada oras ay medyo mataas. Sige, mukhang mainam ang bayad. Pero kaya mo ba talaga mag-deliver ng dyaryo? Oo naman, magaling ako magbisikleta. Pero inaalala kong paggising ng maaga. Ito kayang isa. Hindi mataas ang bayad, pero maaari kang magtrabaho ng 2 o 3 araw sa isang linggo at mag-umpisang magtrabaho sa gabi. Ito. Kahera sa supermarket ha. Sa bagay, mainam magtrabaho matapos ang klase. Mukhang mainam rin itong sa coffee shop. Oo nga, gusto ko yung lugar na yan. At nasa daan yan papunta ng eskwelahan. Hindi na masama, di ba? Saan kaya ako dapat mag-apply? Sa pagitan ng ano, coffee shop at ang pag-deliver ng dyaryo? Oo, maganda ang bayad sa pag-deliver ng dyaryo. Okay, nakapag-desisyon na ako. Siguro pipilitin ko na lang bumangon ng maaga. May isang babae na nagsusukat ng damit at nakikipag-usap sa isang salesman. Aling damit ang bibilhin niya? Bagay po sa inyo. At sakto ang sukat. Oo, sukat nga. Pero karaniwan akong nagsusuot ng mga plain na kulay. Hindi ako sanay sa ganitong klase ng pattern. Sa tingin ko po bagay sa inyo. Talaga? Pero kakailanganin ko ng lakas ng loob para maisuot ito. Ito po kayang damit na ito. Mas simple po ang disenyo kaya hindi ganon kagarbo ang dating. Tama ka. Sige, susukatin ko yan. Sige po. Ano po sa tingin ninyo, ma'am? Mas bagay ito sa akin kaysa yung kanina. Mayroon ba kayong bersyon nito na may mahabang manggas na pareho ang disenyo? Mayroon po. Salamat. Sige, bibilhin ko yon. Aling damit ang bibilhin niya? May isang babae na nagsusukat ng damit at nakikipag-usap sa isang salesman. Aling damit ang bibilhin niya? Bagay po sa inyo. At sakto ang sukat. Oo, sukat nga. Pero karaniwan akong nagsusuot ng mga plain na kulay. Hindi ako sanay sa ganitong klase ng pattern. Sa tingin ko po bagay sa inyo. Talaga? Pero kakailanganin ko ng lakas ng loob para maisuot ito. Ito po kayang damit na ito. Mas simple po ang disenyo kaya hindi ganon kagarbo ang dating. Tama ka. Sige, susukatin ko yan. Sige po. Ano po sa tingin ninyo, ma'am? Mas bagay ito sa akin kaysa yung kanina. Mayroon ba kayong bersyon nito na may mahabang manggas na pareho ang disenyo? Mayroon po. Salamat. Sige, bibilhin ko yon. May isang presidente ng kumpanya na nakikipag-usap sa kanyang sekretarya sa telepono. Aling dokumento ang ipapadala ng sekretarya sa sales department? Hi, pwede ba akong humingi ng pabor? May dokumento sa ibabaw ng aking mesa na gusto kong ipadala mo sa sales department. Sigurado po. Anong dokumento iyon? Sa pagkakatanda ko, yung nasa asul na sobre. Asul na sobre... Dalawa po itong asul na sobre na nasa mesa nyo. Oo nga.
May pulang selyo sa itaas ng kanan na bahagi ng sobre. Yung may berdeng selyo ay ang dokumentong pinamimigay natin sa recruiting orientation. Yung may pulang selyo. Okay, nakuha ko po. Mainam. Pakidala yan sa sales department ng alauna ng hapon at pakisiguradong maibibigay yan sa manager ng direkta. Kilala mo siya, di ba? Opo, nakita at nakausap ko na po siya ng makailang beses na. Magaling. At maaari mo bang ipadala yung isang sobre sa HR department? Opo, sir. Aling dokumento ang ipapadala ng sekretarya sa sales department? May isang presidente ng kumpanya na nakikipag-usap sa kanyang sekretarya sa telepono. Aling dokumento ang ipapadala ng sekretarya sa sales department? Hi, pwede ba akong humingi ng pabor? May dokumento sa ibabaw ng aking mesa na gusto kong ipadala mo sa sales department. Sigurado po. Anong dokumento iyon? Sa pagkakatanda ko, yung nasa asul na sobre. Asul na sobre... dalawa po itong asul na sobre na nasa mesa nyo. Oo nga. May pulang selyo sa itaas ng kanan na bahagi ng sobre. Yung may berdeng selyo ay ang dokumentong pinamimigay natin sa recruiting orientation. Yung may pulang selyo. Okay, nakuha ko po. Mainam. Pakidala yan sa sales department ng alauna ng hapon at pakisiguradong maibibigay yan sa manager ng direkta. Kilala mo siya, di ba? Opo, nakita at nakausap ko na po siya ng makailang beses na. Magaling. At maaari mo bang ipadala yung isang sobre sa HR department? Opo, sir. May isang babae na tumatawag sa isang restaurant sa telepono. Sa aling mesa siya kumain ng tanghalian? Hello, ano pong maitutulong ko? Nagtanghalian ako dyan kanina. At sa tingin ko, naiwan ko ang aking scarf. Naiwan po ninyo ang inyong scarf sa mesa? Naaalala niyo po ba kung saan kayo nakaupo? Hahanapin ko po. Nasa bandang likod ng restaurant ako nakaupo. Nasa smoking area o non-smoking area po ba kayo? Sa non-smoking area. Sa counter po ba kayo pumwesto o sa mesa? Nasa mesa ako para sa 4 na tao. Sige po, titignan ko. Mangyari pong maghintay kayo ng sandali. Salamat ng marami. Sa aling mesa siya kumain ng tanghalian? May isang babae na tumatawag sa isang restaurant sa telepono. Sa aling mesa siya kumain ng tanghalian? Hello, ano pong maitutulong ko? Nagtanghalian ako dyan kanina. At sa tingin ko, naiwan ko ang aking scarf. Naiwan po ninyo ang inyong scarf sa mesa? Naaalala niyo po ba kung saan kayo nakaupo? Hahanapin ko po. Nasa bandang likod ng restaurant ako nakaupo. Nasa smoking area o non-smoking area po ba kayo? Sa non-smoking area. Sa counter po ba kayo pumwesto o sa mesa? Nasa mesa ako para sa 4 na tao. Sige po, titignan ko. Mangyari pong maghintay kayo ng sandali. Salamat ng marami. May isang lalaking naghahanap ng apartment. Aling apartment ang kanyang pipiliin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng apartment sa lugar na ito. Maari mo ba akong pakitaan ng ilang floor plan? Sigurado ho yan. Para ho ba sa isang tao? Hindi, kasama ko ang aking asawa. Gusto ko ng sala, silid tulugan at isang kwarto para sa study. Okay. Heto po kaya. May 2 kwarto at sala. Ngunit baka may pagkamaingay dahil matatagpuan nito malapit sa isang malaking kalsada. Ganoon pala. Karaniwan ako nagtatrabaho sa bahay kaya kailangan ko sana ng tahimik na lugar. At mas gusto ko sana yung parisukat ng hugis ng sala. Kung heto po kaya, medyo may kalayuan mula sa istasyon. Ngunit ito ay nasa isang tahimik na residential area. May 2 kwarto at sala, ngunit medyo makipot ang isa sa mga kwarto. Wala naman kaming masyadong kagamitan. Kaya siguro sapat na ito para sa amin. May maipapakita pa kami sa inyong isa pang apartment na may 2 malawak na kwarto, ngunit mas malayo na ito sa istasyon. Hindi, salamat na lang. Gusto kong makita yung ikalawang nabanggit mo sa akin. Aling apartment ang kanyang pipiliin? May isang lalaking naghahanap ng apartment.
Aling apartment ang kanyang pipiliin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng apartment sa lugar na ito. Maari mo ba akong pakitaan ng ilang floor plan? Sigurado ho yan. Para ho ba sa isang tao? Hindi, kasama ko ang aking asawa. Gusto ko ng sala, silid-tulugan at isang kwarto para sa study. Okay. Heto po kaya. May 2 kwarto at sala. Ngunit baka may pagkamaingay dahil matatagpuan nito malapit sa isang malaking kalsada. Ganoon pala. Karaniwan ako nagtatrabaho sa bahay kaya kailangan ko sana ng tahimik na lugar. At mas gusto ko sana kung yung parisukat ng hugis ng sala. Kung heto po kaya, medyo may kalayuan mula sa istasyon. Ngunit ito ay nasa isang tahimik na residential area. May 2 kwarto at sala, ngunit medyo makipot ang isa sa mga kwarto. Hmm, wala naman kaming masyadong kagamitan. Kaya siguro sapat na ito para sa amin. May maipapakita pa kami sa inyong isa pang apartment na may 2 malawak na kwarto, ngunit mas malayo na ito sa istasyon. Hindi, salamat na lang. Gusto kong makita yung ikalawang nabanggit mo sa akin. May isang babaeng umuorder ng birthday cake. Aling cake ang kanyang o-orderin? Mawalang galang lang. Gusto ko sana umorder ng birthday cake para sa aking anak na babae. Opo, pwede niyo po bang sabihin sa akin kung anong klase ng cake ang inyong hinahanap? Mahilig sa tsokolate ang anak ko, kaya naisip ko na siguro magiging mainam kung chocolate cake. At pwede niyo bang lagyan ng strawberry? Sigurado po, meron kaming bilog at parisukat na cake. Anong mas gusto niyo? Hmm, bilog. Okay, magiging ilang taon na po ang inyong anak? Magiging 12 taong gulang na siya. Okay, maghahanda po kami ng 12 kandila. Gusto po ba ninyong magpasulat ng mensahe? Oo, sige. Pakisulat ang happy birthday. Oo, sige po. At gusto po ba ninyong nakasulat yun sa pink? Kung ganun, ilalagay po namin sa puting plato. Kung hindi, isusulat namin sa puti at ilalagay sa pink na plato. Pakisulat sa pink at pakilagay sa puting plato. Aling cake ang kanyang o-orderin? May isang babaeng umuorder ng birthday cake. Aling cake ang kanyang o-orderin? Mawalang galang lang. Gusto ko sana umorder ng birthday cake para sa aking anak na babae. Opo, pwede niyo po bang sabihin sa akin kung anong klase ng cake ang inyong hinahanap? Mahilig sa tsokolate ang anak ko, kaya naisip ko na siguro magiging mainam kung chocolate cake. At pwede niyo bang lagyan ng strawberry? Sigurado po, meron kaming bilog at parisukat na cake. Anong mas gusto niyo? Hmm, bilog. Okay, magiging ilang taon na po ang inyong anak? Magiging 12 taong gulang na siya. Okay, maghahanda po kami ng 12 kandila. Gusto po ba ninyong magpasulat ng mensahe? Oo, sige. Pakisulat ang happy birthday. Oo, sige po. At gusto po ba ninyong nakasulat yun sa pink? Kung ganun, ilalagay po namin sa puting plato. Kung hindi, isusulat namin sa puti at ilalagay sa pink na plato. Pakisulat sa pink at pakilagay sa puting plato. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa schedule nila sa paglipat ng bahay. Kailan sila maglilipat? Sa palagay ko, dapat na tayong magdesisyon kung kailan ang araw ng paglipat at tumawag sa isang kumpanyang tagalipat. Oo, kakatingin ko lang sa ilang kumpanyang tagalipat. Ayoko magbayad ng masyadong malaking halaga. Sang-ayon ako. Itong kumpanyang ito ay nagbibigay ng diskwento, gaya ng 10% diskwento kung magpapaschedule tayo isang buwan bago ang araw ng paglipat natin. Isang buwan bago? Ibig sabihin, pagkatapos ng ika-15 ng Disyembre, tayo dapat lumipat para makakuha ng diskwento. Oo, at may additional na diskwento kung ipapaschedule natin ang paglipat ng weekday. Weekday? May meeting ako ng umaga ng Lunes at eksibisyon ng Martes at Miyerkules, kaya Mainam ang Biyernes para maayos natin ang bagong bahay ng Sabado at Linggo. oo. Teka. Sabi nila, 15% ang diskwento mula Lunes hanggang Webes at 5% kung Biyernes. Anong gusto mong gawin? Mas mura sana, mas mainam. Tapos na ako sa eksibisyon sa panahong yun. Kailan sila maglilipat? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa schedule nila sa paglipat ng bahay.
Kailan sila maglilipat? Sa palagay ko, dapat na tayong magdesisyon kung kailan ang araw ng paglipat at tumawag sa isang kumpanyang tagalipat. Oo, kakatingin ko lang sa ilang kumpanyang tagalipat. Ayoko magbayad ng masyadong malaking halaga. Sang-ayon ako. Itong kumpanyang ito ay nagbibigay ng diskwento, gaya ng 10% diskwento kung magpapaschedule tayo isang buwan bago ang araw ng paglipat natin. Isang buwan bago? Ibig sabihin, pagkatapos ng ika-15 ng Disyembre, tayo dapat lumipat para makakuha ng diskwento. Oo, at may additional na diskwento kung ipapaschedule natin ang paglipat ng weekday. Weekday? May meeting ako ng umaga ng Lunes at eksibisyon ng Martes at Miyerkules, kaya Mainam ang Biyernes para maayos natin ang bagong bahay ng Sabado at Linggo. oo. Teka. Sabi nila, 15% ang diskwento mula Lunes hanggang Webes at 5% kung Biyernes. Anong gusto mong gawin? Mas mura sana, mas mainam. Tapos na ako sa eksibisyon sa panahong yun. May isang lalaki na namimili habang may sale. Ano at ilan ang kanyang mabibili? Mawalang galang lang, itong damit ba na ito ay mayroon lang ng tatluhan? Hindi po namin pwedeng ibenta ng magkakahiwalay, pero magiging mas mahal kung ibebenta ng kada damit. Ah, pero hindi ko naman kailangan ng tatlo ng parehong damit. Anong gagawin ko? Kung bibilhin nyo rin po itong set ng 3 kurbata, mabibigyan namin kayo ng diskwento para ang 3 damit ay mabibili nyo sa presyo ng isa lang. Ah, isang set ng 3 kurbata at makakuha rin ako ng set ng 3 damit para sa presyo ng isa. Tama po. Okay, sige. Ibibigay ko na lang ang 2 damit sa ibang tao. O sige po, sir. Kakaibang pagtitipid po ito. Ano at ilan ang kanyang mabibili? May isang lalaki na namimili habang may sale. Ano at ilan ang kanyang mabibili? Mawalang galang lang, itong damit ba na ito ay mayroon lang ng tatluhan? Hindi po namin pwedeng ibenta ng magkakahiwalay, pero magiging mas mahal kung ibebenta ng kada damit. Pero hindi ko naman kailangan ng tatlo ng parehong damit. Anong gagawin ko? Kung bibilhin nyo rin po itong set ng 3 kurbata, mabibigyan namin kayo ng diskwento para ang 3 damit ay mabibili nyo sa presyo ng isa lang. Ah, isang set ng 3 kurbata at makakuha rin ako ng set ng 3 damit para sa presyo ng isa. Tama po. Okay, sige. Ibibigay ko na lang ang 2 damit sa ibang tao. O sige po, sir. Kakaibang pagtitipid po ito. May isang babae na nagbibigay ng ulat tungkol sa benta ng mga bag. Aling bag ang naging pinakamabenta? Heto ang ulat tungkol sa mga bag na pambabae na inilunsad lang natin nitong nakaraang buwan. Una sa lahat, tungkol sa kulay, itim ang naging pinakamabenta. Sinundan ito ng puti at sky blue. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw, ano? Tungkol naman sa hugis. Mas bumenta ang mga bag na mas malalaki kaysa sa mga maliliit. Ang mga bag na nakayang lagyan ng A4 size na notebook o magazine ay naging mas popular. Sige, Tungkol naman sa mga handle, mas popular ang balat kaysa kadena. mukhang naging mas mabenta ang mga bag na bagay sa mga formal na damit. Tama yan. Kaya sa palagay ko, mas dapat tayong gumamit ng mga mas malumanay na kulay tulad ng beige o brown para sa ating bagong koleksyon. Sige kung ganon. Idagdag natin ang beige bilang bagong kulay. Pwede mo nang ihinto ang produksyon ng mga dilaw na bag. Okay. Aling bag ang naging pinakamabenta? May isang babae na nagbibigay ng ulat tungkol sa benta ng mga bag. Aling bag ang naging pinakamabenta? Heto ang ulat tungkol sa mga bag na pambabae na inilunsad lang natin nitong nakaraang buwan. Una sa lahat, tungkol sa kulay, itim ang naging pinakamabenta. Sinundan ito ng puti at sky blue. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw, ano? Tungkol naman sa hugis.
Mas bumenta ang mga bag na mas malalaki kaysa sa mga maliliit. Ang mga bag na nakayang lagyan ng A4 size na notebook o magazine ay naging mas popular. Sige, Tungkol naman sa mga handle, mas popular ang balat kaysa kadena. ah, mukhang naging mas mabenta ang mga bag na bagay sa mga formal na damit. Tama yan. Kaya sa palagay ko, mas dapat tayong gumamit ng mga mas malumanay na kulay tulad ng beige o brown para sa ating bagong koleksyon. Sige kung ganon. Idagdag natin ang beige bilang bagong kulay. Pwede mo nang ihinto ang produksyon ng mga dilaw na bag. Okay, may isang lalaki na tumatawag sa ospital. Kailan makakapagpa-check up sa ospital? Mawalang galang lang, maaari ba akong magpagawa ng reserbasyon para sa check-up? Sigurado po. Mayroon lang pang kalusugang check-up tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado, iba mula sa mga karaniwang eksaminasyon. Aling araw nyo gusto? Maaari ba nitong darating na Sabado? Oo. Bukas lang kami ng umaga ng Sabado. Ayos lang ba yun sa inyo? Umaga lang? Medyo mahirap yan. Hanggang anong oras kayo bukas? Mula Lunes hanggang Biyernes. Bukas kami hanggang alas 6 ng Lunes at alas 8 ng Miyerkules. Anong oras kayo nagbubukas ng umaga? Nagbubukas kami ng alas 8 ng umaga. Puno na ang reserbasyon ng umaga hanggang susunod na linggo. Pero kung makakapaghintay kayo, hanggang sa linggo matapos ang susunod, maaari kayong pumunta sa parehong Lunes at Miyerkules mula alas 8 ng umaga. Okay, tatawag ako ulit para i-check ang schedule. O sige, sir. Kailan makakapagpa-check up sa ospital? May isang lalaki na tumatawag sa ospital. Kailan makakapagpa-check up sa ospital? Mawalang galang lang, maaari ba akong magpagawa ng reserbasyon para sa check-up? Sigurado po. Mayroon lang pang kalusugang check-up tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado, iba mula sa mga karaniwang eksaminasyon. Aling araw nyo gusto? Maaari ba nitong darating na Sabado? Oo. Bukas lang kami ng umaga ng Sabado. Ayos lang ba yun sa inyo? Umaga lang? Medyo mahirap yan. Hanggang anong oras kayo bukas? Mula Lunes hanggang Biyernes. Bukas kami hanggang alas 6 ng Lunes at alas 8 ng Miyerkules. Anong oras kayo nagbubukas ng umaga? Nagbubukas kami ng alas 8 ng umaga. Puno na ang reserbasyon ng umaga hanggang susunod na linggo. Pero kung makakapaghintay kayo, hanggang sa linggo matapos ang susunod, maaari kayong pumunta sa parehong Lunes at Miyerkules mula alas 8 ng umaga. Okay, tatawag ako ulit para i-check ang schedule. O sige, sir. May isang lalaki na susundo sa anak na babae ng kanyang kaibigang babae. Sino ang anak na babae ng kanyang kaibigan na babae? Pasensya na sa abala, pero maaari mo bang sunduin ang aking anak na babae? Sige, kilala niya ba ako? Oo, nakita ka na niya sa mga litrato kaya siguradong makikilala ka niya. O sige, ano bang itsura niya? Ang buhok niya ay itim at kulot, balingkinitan at mas matangkad kaysa karaniwan. Okay, may iba pa ba? Sinabi niyang isusuot daw niya ang sombrerong binili ko sa kanya dati. Puti yon at may itim na laso. Mukhang madaling mahanap naman pala. O sige, susunduin ko na siya ngayon. Salamat! Sino ang anak na babae ng kanyang kaibigan na babae? May isang lalaki na susundo sa anak na babae ng kanyang kaibigang babae. Sino ang anak na babae ng kanyang kaibigan na babae? Pasensya na sa abala, pero maaari mo bang sunduin ang aking anak na babae? Sige, kilala niya ba ako? Oo, nakita ka na niya sa mga litrato kaya siguradong makikilala ka niya. O sige, ano bang itsura niya? Ang buhok niya ay itim at kulot, balingkinitan at mas matangkad kaysa karaniwan. Okay, may iba pa ba? Sinabi niyang isusuot daw niya ang sombrerong binili ko sa kanya dati. Puti yon at may itim na laso. Mukhang madaling mahanap naman pala. O sige, susunduin ko na siya ngayon. Salamat!
May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa kanyang wallet. Saan niya hahanapin ang kanyang wallet? Hala, hindi ko makita ang aking wallet. Naiwan ko siguro kung saan man. Ano? Naaalala mo ba kung kailan mo huling ginamit? Nako, hindi ko maalala. Sige, pag-isipan natin kung saan-saan ka nagpunta ngayong araw na ito. Okay, una, nanood ako ng sine kasama ang kaibigan ko. Tapos, nagpunta kami sa isang cafe, pero ang kaibigan ko ang nagbayad para sa akin, kaya hindi ko nagamit ang wallet ko. Pero naaalala mo bang ginamit mo yun nung bumili ka ng tiket sa sinehan? Oo, tapos nagpunta kami sa gym. Tapos nun, napansin ko na wala na sa akin yung wallet. Gumamit ka ba ng pera sa gym? Hindi, kasi may subscription ako at automatic yun na nababayaran mula sa account ko sa bangko kada buwan. Ah, naalala ko bumili nga pala ako ng juice sa vending machine. O sige, pumunta tayo doon at maghanap. Saan niya hahanapin ang kanyang wallet? May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa kanyang wallet. Saan niya hahanapin ang kanyang wallet? Hala, hindi ko makita ang aking wallet. Naiwan ko siguro kung saan man. Ano? Naaalala mo ba kung kailan mo huling ginamit? Nako, hindi ko maalala. Sige, pag-isipan natin kung saan-saan ka nagpunta ngayong araw na ito. Okay, una, nanood ako ng sine kasama ang kaibigan ko. Tapos, nagpunta kami sa isang cafe, pero ang kaibigan ko ang nagbayad para sa akin, kaya hindi ko nagamit ang wallet ko. Pero naaalala mo bang ginamit mo yun nung bumili ka ng tiket sa sinehan? Oo, tapos nagpunta kami sa gym. Tapos nun, napansin ko na wala na sa akin yung wallet. Gumamit ka ba ng pera sa gym? Hindi, kasi may subscription ako at automatic yun na nababayaran mula sa account ko sa bangko kada buwan. Ah, naalala ko bumili nga pala ako ng juice sa vending machine. O sige, pumunta tayo doon at maghanap. May isang lalaki at babaeng mag-aaral na nag-uusap habang tumitingin sa schedule ng kanilang mga klase. Piliin ang schedule ng araw ng meeting ng lalaking mag-aaral. Kailangan natin magkaroon ng meeting tungkol sa susunod na group presentation. Tama. Kailan ka libre? May pasok ako tuwing Lunes, Miyerkules at Huwebes. E di ibig sabihin, Miyerkules o Webes ang pinakamainam para sa atin kasi nandito naman ako tuwing Martes, Miyerkules at Webes. Paano kaya kung hapon ang Webes? Tuwing Huwebes, may lecture ako hanggang ikatlong period. Kaya kong humabol matapos ang klase ko sa ekonomiya ng ikatlong period. Pero may part-time job ako mula alas 5 ng hapon, kaya libre lang ako ng 1 oras. Medyo kaunting oras lang pala. E kung Miyerkules ng hapon kaya? Bukod sa makabagong kasaysayan ng ikalawang period at sa mga batas pang-internasyonal ng ika-4 na period, libre ako. Mayroon akong kasaysayan ng Asya sa ikatlong period at may part-time job ako sa gabi. Mag-meeting kaya tayo ng maaga at mag-usap hanggang bago mag-umpisa ang ikalawang period. Hindi ko kaya ang masyadong maaga. Bakit hindi tayo magkita sa Huwebes? Papapalitan ko na lang ang schedule ng aking part-time job. Okay, pumunta ka na lang sa cafeteria pagkatapos ng klase. Piliin ang schedule ng araw ng meeting ng lalaking mag-aaral. May isang lalaki at babaeng mag-aaral na nag-uusap habang tumitingin sa schedule ng kanilang mga klase. Piliin ang schedule ng araw ng meeting ng lalaking mag-aaral. Kailangan natin magkaroon ng meeting tungkol sa susunod na group presentation. Tama. Kailan ka libre? May pasok ako tuwing Lunes, Miyerkules at Huwebes. E di ibig sabihin, Miyerkules o Webes ang pinakamainam para sa atin kasi nandito naman ako tuwing Martes, Miyerkules at Webes. Paano kaya kung hapon ang Webes? Tuwing Huwebes, may lecture ako hanggang ikatlong period. Kaya kong humabol matapos ang klase ko sa ekonomiya ng ikatlong period. Pero may part-time job ako mula alas 5 ng hapon, kaya libre lang ako ng 1 oras.
Medyo kaunting oras lang pala. Kung Miyerkules ng hapon kaya? Bukod sa makabagong kasaysayan ng ikalawang period at sa mga batas pang-internasyonal ng ikaapat na period, libre ako. Mayroon akong kasaysayan ng Asya sa ikatlong period at may part-time job ako sa gabi. Mag-meeting kaya tayo ng maaga at mag-usap hanggang bago mag-umpisa ang ikalawang period. Hindi ko kaya ang masyadong maaga. Bakit hindi tayo magkita sa Huwebes? Papapalitan ko na lang ang schedule ng aking part-time job. Okay, pumunta ka na lang sa cafeteria pagkatapos ng klase. May isang lalaki at babae na nag-uusap habang nakatingin sa isang larawan. Sino sa mga nasa larawan ang kambal na kapatid na lalaki ng babae? Narinig ko na may kambal kang kapatid na lalaki. Hindi ko alam yun ah. Oo, pero sabi ng mga tao hindi raw kami magkamuka. Tingnan mo, narito sa larawang ito ang aking kapatid na lalaki. Pero masasabi mo ba kung sino siya dito? Wala akong nakikita dito na kamukha mo. Siguro, itong may sombrero? Hindi yan. Ang buhok niya ay itim, gaya ng sa akin. Itong matangkad kaya? Hindi siya ganyan katangkad. Hindi ko pa rin siya makita. Hindi mo nga talaga siya kamukha. Alam ko na. Siguro mas mahirap dahil nakasuot siya ng salamin. Salamin? Di ito, ikalawa mula sa kaliwa. Nakuha mo. Magkahawig ba kami? Hindi talaga. Sino sa mga nasa larawan ang kambal na kapatid na lalaki ng babae? May isang lalaki at babae na nag-uusap habang nakatingin sa isang larawan. Sino sa mga nasa larawan ang kambal na kapatid na lalaki ng babae? Narinig ko na may kambal kang kapatid na lalaki. Hindi ko alam yun ah. Oo, pero sabi ng mga tao hindi raw kami magkamuka. Tingnan mo, narito sa larawang ito ang aking kapatid na lalaki. Pero masasabi mo ba kung sino siya dito? Wala akong nakikita dito na kamukha mo. Siguro, itong may sombrero? Hindi yan. Ang buhok niya ay itim, gaya ng sa akin. Itong matangkad kaya? Hindi siya ganyan katangkad. Hindi ko pa rin siya makita. Hindi mo nga talaga siya kamukha. Alam ko na. Siguro mas mahirap dahil nakasuot siya ng salamin. Salamin? Di ito, ikalawa mula sa kaliwa. Nakuha mo. Magkahawig ba kami? Hindi talaga. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap habang tumitingin sa isang survey tungkol sa mga paboritong klase ng mga kabataan. Aling chart ang nagpapakita ng resulta para sa mga kabataang 15 taong gulang? Tignan mo itong artikulo na ito. Tungkol ito sa tatlong pinakapopular na klase para sa mga kabataang may gulang na 10 at 15. Patingin nga. Physical education ang nasa una sa listahan ng mga kabataang 10 taong gulang. Popular pa rin ang physical education kahit na narinig ko na mas kaunting panahon na lang ang ginugugol ng mga kabataan sa sports. Oo, at ikalawa ang musika. Oo, ang pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 15 taong gulang ay kasaysayan. Kapag naging 15 taong gulang ka na, naging iba na ang mga interesanting klase para sa'yo kumpara nung ikaw ay 10 taong gulang. Tama. At ikalawa ang politika. Information technology ang ikatlo. Pero hindi nga ito klase noong nasa ganito tayong edad eh. Ano nga pala ang ikatlong pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 10 taong gulang? Tingnan natin. Art. Iniisip ko kung nagdidisenyo na sila ng mga bagay-bagay gamit ang mga software sa computer ngayon. Aling chart ang nagpapakita ng resulta para sa mga kabataang 15 taong gulang? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap habang tumitingin sa isang survey tungkol sa mga paboritong klase ng mga kabataan.
Aling chart ang nagpapakita ng resulta para sa mga kabataang 15 taong gulang? Tignan mo itong artikulo na ito. Tungkol ito sa tatlong pinakapopular na klase para sa mga kabataang may gulang na 10 at 15. Patingin nga. Physical education ang nasa una sa listahan ng mga kabataang 10 taong gulang. Popular pa rin ang physical education kahit na narinig ko na mas kaunting panahon na lang ang ginugugol ng mga kabataan sa sports. Oo, at ikalawa ang musika. Oo, ang pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 15 taong gulang ay kasaysayan. Kapag naging 15 taong gulang ka na, naging iba na ang mga interesanting klase para sa'yo kumpara nung ikaw ay 10 taong gulang. Tama. At ikalawa ang politika. Information technology ang ikatlo. Pero hindi nga ito klase noong nasa ganito tayong edad eh. Ano nga pala ang ikatlong pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 10 taong gulang? Tingnan natin. Art. Iniisip ko kung nagdidisenyo na sila ng mga bagay-bagay gamit ang mga software sa computer ngayon. Nagpo-broadcast ng ulat panahon sa TV. Alin ang ulat panahon para sa darating na linggo? Heto ang ulat panahon para sa darating na linggo. Sa unang bahagi ng linggo, sa karaniwan ay magiging maaraw, ngunit magiging maulap paminsan-minsan. Sa ikalawang bahagi ng linggo, magiging kalat-kalat ang mga kaulapan at uulan sa ilang mga lugar. Sa gitna ng linggo, magkakaroon ng ilang malakas na pag-ulan. Ang pinakamataas na temperatura ay magiging pareho sa karaniwang temperatura sa buong taon, at ito ay tataas ng 20 degrees sa unang bahagi ng linggo. Ngunit sa pagtatapos ng linggo, ito ay magiging mas mababa kaysa karaniwan at patuloy na bababa mula 18 degrees hanggang 15 degrees. Ang pinakamababang temperatura ay mananatiling 7 hanggang 8 degrees, temperatura na mas mababa kaysa karaniwan. Magiging maaraw bukas, araw ng linggo, at magkakaroon tayo ng perpektong panahon para sa isang bakasyon. Alin ang ulat panahon para sa darating na linggo? Nagpo-broadcast ng ulat panahon sa TV. Alin ang ulat panahon para sa darating na linggo? Heto ang ulat panahon para sa darating na linggo. Sa unang bahagi ng linggo, sa karaniwan ay magiging maaraw, ngunit magiging maulap paminsan-minsan. Sa ikalawang bahagi ng linggo, magiging kalat-kalat ang mga kaulapan at uulan sa ilang mga lugar. Sa gitna ng linggo, magkakaroon ng ilang malakas na pag-ulan. Ang pinakamataas na temperatura ay magiging pareho sa karaniwang temperatura sa buong taon, at ito ay tataas ng 20 degrees sa unang bahagi ng linggo. Ngunit sa pagtatapos ng linggo, ito ay magiging mas mababa kaysa karaniwan at patuloy na bababa mula 18 degrees hanggang 15 degrees. Ang pinakamababang temperatura ay mananatiling 7 hanggang 8 degrees, temperatura na mas mababa kaysa karaniwan. Magiging maaraw bukas, araw ng linggo, at magkakaroon tayo ng perpektong panahon para sa isang bakasyon. May isang kartero na nakikipag-usap sa isang receptionist. Ano ang sunod na gagawin ng kartero? Piliin ang maling sagot. Magandang araw, may padala ako para sa Human Resources at sa Accounting Department. Salamat. Parehong nasa ika-4 na palapag ang kanilang tanggapan. May kailangan din akong kunin mula sa Sales Department. 2 ang dibisyon sa Sales Department. Alin sa ika-1 at ika-2 dibisyon? Tignan natin. Ang ikalawang dibisyon. Ang ika-2 dibisyon ng sales ay nasa ika-2 palapag. May intercom sa pasukan, kaya pakitawag na lang ang taong hinahanap mo. Naintindihan ko. Maaari ko bang gamitin ang elevator na naroon para umakyat? Pasensya na. Pero sa ngayon, hindi gumagana ang elevator dahil may inspeksyong pangkaligtasan. Ayos lang ba kung gamitin mo ang hagdan na nandoon banda? Oo naman, maraming salamat. Ano ang sunod na gagawin ng kartero? Piliin ang maling sagot.
May isang kartero na nakikipag-usap sa isang receptionist. Ano ang sunod na gagawin ng kartero? Piliin ang maling sagot. Magandang araw. May padala ako para sa Human Resources at sa Accounting Department. Salamat. Parehong nasa ika-4 na palapag ang kanilang tanggapan. May kailangan din akong kunin mula sa Sales Department. 2 ang dibisyon sa sales department. Alin sa ika-1 at ika-2 dibisyon? Tignan natin. Ang ika-2 dibisyon. Ang ika-2 dibisyon ng sales ay nasa ika-2 palapag. May intercom sa pasukan, kaya pakitawag na lang ang taong hinahanap mo. Naintindihan ko. Maaari ko bang gamitin ang elevator na naroon para umakyat? Pasensya na. Pero sa ngayon, hindi gumagana ang elevator dahil may inspeksyong pangkaligtasan. Ayos lang ba kung gamitin mo ang hagdan na nandoon banda? Oo naman. Maraming salamat. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. May isang lalaking nag-uulat tungkol sa benta ng kanyang kumpanya sa isang meeting. Aling 2 chart ang ginagamit niya para sa kanyang presentasyon? Pakitignan ng handout. Ang chart sa kaliwa ay nagpapakita ng benta ng kumpanya sa loob ng 3 taon at ang forecast para sa kasalukuyang taon. Ang chart sa kanan naman ay nagpapakita ng breakdown ng buwan ng benta hanggang Oktubre ngayong taon. Ngayon, pakitignan ang chart sa kaliwa. Pinapakita nito ang patuloy na pagtaas ng benta sa loob ng nakaraang 3 taon. At kung patuloy nating patataasin ang benta, ang kabuuang benta para sa taong ito ay magpapakita ng dagdag na pagtaas kaysa sa benta ng nakaraang taon. Sunod, pakitignan ng chart sa kanan. Pinapakita nito na ang mga kampanyang isinagawa natin noong Abril at Agosto ay naging epektibo. Sang-ayon ako. Ngunit bumaba ang benta noong Mayo at Setyembre matapos ang mga kampanya. Oo, pero hindi maiiwasan ang ganitong pagsikat. Inaasahan ko na magpapakita ng lamang ang kabuoang benta para sa taong ito kumpara sa nakaraang taon kung patuloy nating mapapataas ang ating benta. Aling 2 chart ang ginagamit niya para sa kanyang presentasyon? May isang lalaking nag-uulat tungkol sa benta ng kanyang kumpanya sa isang meeting. Aling 2 chart ang ginagamit niya para sa kanyang presentasyon? Pakitignan ng handout. Ang chart sa kaliwa ay nagpapakita ng benta ng kumpanya sa loob ng 3 taon at ang forecast para sa kasalukuyang taon. Ang chart sa kanan naman ay nagpapakita ng breakdown ng buwan ng benta hanggang Oktubre ngayong taon. Ngayon, pakitignan ang chart sa kaliwa. Pinapakita nito ang patuloy na pagtaas ng benta sa loob ng nakaraang 3 taon. At kung patuloy nating patataasin ang benta, ang kabuuang benta para sa taong ito ay magpapakita ng dagdag na pagtaas kaysa sa benta ng nakaraang taon. Sunod, pakitignan ng chart sa kanan. Pinapakita nito na ang mga kampanyang isinagawa natin noong Abril at Agosto ay naging epektibo. Sang-ayon ako. Ngunit bumaba ang benta noong Mayo at Setyembre matapos ang mga kampanya. Oo, pero hindi maiiwasan ang ganitong pagsikat. Inaasahan ko na magpapakita ng lamang ang kabuoang benta para sa taong ito kumpara sa nakaraang taon kung patuloy nating mapapataas ang ating benta. May isang lalaki na nagbabalak sumali sa isang sports club at kasalukuyang kumukuha ng impormasyon. Anong subscription ang kanyang pipiliin? Mag-umpisa tayo sa iba't ibang klaseng subscription ayon sa nakasulat dito sa brochure. Maaring gamitin ng mga regular na miyembro ang gym at pool sa kahit anong oras ng kahit anong araw. Pero nag-aalok din kami ng pang-umagang subscription kung saan pwedeng magamit lang ang mga pasilidad ng umaga at mayroon ding panggabing subscription para naman sa mga taong gusto lang pumunta ng gabi. Anong mga oras para sa pang-umagang subscription? Maaaring gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Para naman sa mga panggabing miyembro, maaari nila itong gamitin mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi. Naintindihan ko. Ibig sabihin, maaaring dumaan at gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad bago sila dumiretso sa trabaho. Yun nga mismo. Ang pang-umagang subscription ay popular sa mga taong may trabaho mula alas 9 hanggang alas 5. Nag-aalok din kami ng subscription para lang sa gym o para lang sa pool
kung isa lang sa mga iyon ang gusto mong gamitin. Gusto kong gamitin ang parehong gym at pool. Sa palagay ko, gagamitin ko ang gym sa umaga bago dumiretso sa trabaho mula Lunes hanggang Biyernes at gagamitin ko ang pool tuwing Sabado at Linggo. Mayroon ba kayong subscription na para sa umaga lamang mula Lunes hanggang Biyernes at para sa buong araw ng Sabado at Linggo? Pasensya na pero hindi kami nag-aalok ng ganong klaseng subscription, sir. Okay. Sa tingin ko naman, hindi ko kayang bumangon ng ganoong kaaga tuwing Sabado at Linggo kaya itong pipiliin kong subscription. Anong subscription ang kanyang pipiliin? May isang lalaki na nagbabalak sumali sa isang sports club at kasalukuyang kumukuha ng impormasyon. Anong subscription ang kanyang pipiliin? Mag-umpisa tayo sa iba't ibang klaseng subscription ayon sa nakasulat dito sa brochure. Maaring gamitin ng mga regular na miyembro ang gym at pool sa kahit anong oras ng kahit anong araw. Pero nag-aalok din kami ng pang-umagang subscription kung saan pwedeng magamit lang ang mga pasilidad ng umaga at mayroon ding panggabing subscription para naman sa mga taong gusto lang pumunta ng gabi. Anong mga oras para sa pang-umagang subscription? Maaaring gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Para naman sa mga panggabing miyembro, maaari nila itong gamitin mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi. Naintindihan ko. Ibig sabihin, maaaring dumaan at gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad bago sila dumiretso sa trabaho. Yun nga mismo, ang pang-umagang subscription ay popular sa mga taong may trabaho mula alas 9 hanggang alas 5. Nag-aalok din kami ng subscription para lang sa gym o para lang sa pool kung isa lang sa mga iyon ang gusto mong gamitin. Gusto kong gamitin ang parehong gym at pool. Sa palagay ko, gagamitin ko ang gym sa umaga bago dumiretso sa trabaho mula Lunes hanggang Biyernes at gagamitin ko ang pool tuwing Sabado at Linggo. Mayroon ba kayong subscription na para sa umaga lamang mula Lunes hanggang Biyernes at para sa buong araw ng Sabado at Linggo? Pasensya na pero hindi kami nag-aalok ng ganong klaseng subscription, sir. Okay. Sa tingin ko naman, hindi ko kayang bumangon ng ganoong kaaga tuwing Sabado at Linggo kaya itong pipiliin kong subscription. May isang babaeng nakikipag-usap sa isang lalaki mula sa isang outsource na imprentahan tungkol sa brochure para sa isang bagong produkto. Kailan ang huling araw para sa unang draft ng disenyo para sa brochure? Napagdesisyonan namin na ilunsad ang bagong produkto sa ika-15 ng Oktubre at gusto namin ialok sa iyo ang kontrata para sa paggawa ng brochure. Maraming salamat. Kinagagalak naming matulungan kayo sa proyektong ito. Maaari niyo ba kaming bigyan ng karagdagang impormasyon tungkol sa schedule? Kailangan dapat nakahanda na ang lahat? Kung isasaalang-alang natin ang panahon para sa pag-imprenta, gusto sana namin na umpisahan na ang pag-imprenta ng brochure ng Setyembre. Kakayanin niyo bang mapadalhan kami ng unang draft ng disenyo sa bandang kalagitnaan ng Agosto? Ganito, gusto sana namin kayong padalhan ng 3 opsyon ng disenyo para sa unang draft at papiliin kayo ng isa sa nababagay sa inyong konsepto. Matapos, gagawin namin ang pinal na disenyo base sa napili ninyo. Kaya napakalaking tulong kung mabibigyan nyo kami ng 2 linggo para makapaghanda para sa hakbang na ito. Okay. Siguro sapat na ang 1 buwan para makapili kami ng isa sa mga disenyong gagawin ninyo at makapagdesisyon. O sige, aasahan namin kayo. Kayo ay nasa mabuting mga kamay. Ang grupo namin ang pinakamagaling. Maraming salamat. Kailan ang huling araw para sa unang draft ng disenyo para sa brochure? May isang babaeng nakikipag-usap sa isang lalaki mula sa isang outsource na imprentahan tungkol sa brochure para sa isang bagong produkto. Kailan ang huling araw para sa unang draft ng disenyo para sa brochure? Napagdesisyonan namin na ilunsad ang bagong produkto sa ika-15 ng Oktubre at gusto namin ialok sa iyo ang kontrata para sa paggawa ng brochure. Maraming salamat. Kinagagalak naming matulungan kayo sa proyektong ito. Maaari niyo ba kaming bigyan ng karagdagang impormasyon tungkol sa schedule? Kailangan dapat nakahanda na ang lahat? Kung isasaalang-alang natin ang panahon para sa pag-imprenta, gusto sana namin na umpisahan na ang pag-imprenta ng brochure ng Setyembre. Kakayanin niyo bang mapadalhan kami ng unang draft ng disenyo sa bandang kalagitnaan ng Agosto? Ganito,
Gusto sana namin kayong padalhan ng 3 opsyon ng disenyo para sa unang draft. At papiliin kayo ng isa sa nababagay sa inyong konsepto. Matapos, gagawin namin ang pinal na disenyo base sa napili ninyo. Kaya napakalaking tulong kung mabibigyan nyo kami ng 2 linggo para makapaghanda para sa hakbang na ito. Okay. Siguro sapat na ang 1 buwan para makapili kami ng isa sa mga disenyong gagawin ninyo at makapagdesisyon. O sige, aasahan namin kayo. Kayo ay nasa mabuting mga kamay. Ang grupo namin ang pinakamagaling. Maraming salamat. May isang babaeng tumatawag sa telepono para magpareserba ng mga tiket para sa isang dula. Aling 2 upuan ang kanyang nakuha? Hello, ito ang Blackfriars Playhouse. Anong maipaglilingkod ko? Gusto ko sanang bumili ng 2 tiket para sa King Lear ng alas 5:30 ngayong gabi. Mayroon pa bang upuang natitira? Mayroon pang ilang upuan na natitira. Pero pasensya na at wala na kaming upuan na magkatabi. Kung ayos lang sa inyo, mabibigyan ko kayo ng 2 magkahiwalay na silya. Okay, ayos lang sa amin. Mayroon ba kayong mga particular na pangangailangan? Mayroon ba kayong mga upuan sa pasilyo? Oo, mayroon kaming upuan sa pasilyo sa kaliwa ng gitnang seksyon. At sa kanan noon, pagitan ng 3 upuan, may isa pa kaming libreng upuan. Sa gilid? Okay, sige. Pakireserba ang upuang yun. Agad din. Yung isa pa, May iba pa ba kayong upuan na malapit sa gitna? ang mga natitirang upuan na lang sa gitnang seksyon ay ang mga nasa una hanggang 3 hilera. Hindi ako sabik na matalsikan ng mga laway ng mga aktor kaya... Medyo may kalilitan ang kwartong ito. Kaya sa palagay ko, masisiyahan pa rin kayo kahit na nasa dulo kayo ng hilera sa gilid. Talaga? Kung ganon, sige. Kukunin ko na ang upuan na nabanggit mo na nasa kaliwang banda. Aling 2 upuan ang kanyang nakuha? May isang babaeng tumatawag sa telepono para magpareserba ng mga tiket para sa isang dula. Aling 2 upuan ang kanyang nakuha? Hello, ito ang Blackfriars Playhouse. Anong maipaglilingkod ko? Gusto ko sanang bumili ng 2 tiket para sa King Lear ng alas 5:30 ngayong gabi. Mayroon pa bang upuang natitira? Mayroon pang ilang upuan na natitira. Pero pasensya na at wala na kaming upuan na magkatabi. Kung ayos lang sa inyo, mabibigyan ko kayo ng 2 magkahiwalay na silya. Okay, ayos lang sa amin. Mayroon ba kayong mga particular na pangangailangan? Mayroon ba kayong mga upuan sa pasilyo? Oo, mayroon kaming upuan sa pasilyo sa kaliwa ng gitnang seksyon. At sa kanan noon, pagitan ng 3 upuan, may isa pa kaming libreng upuan. Sa gilid? Okay, sige. Pakireserba ang upuang yun. Agad din. Yung isa pa, May iba pa ba kayong upuan na malapit sa gitna? ang mga natitirang upuan na lang sa gitnang seksyon ay ang mga nasa una hanggang 3 hilera. Hindi ako sabik na matalsikan ng mga laway ng mga aktor kaya... Medyo may kalilitan ang kwartong ito. Kaya sa palagay ko, masisiyahan pa rin kayo kahit na nasa dulo kayo ng hilera sa gilid. Talaga? Kung ganon, sige. Kukunin ko na ang upuan na nabanggit mo na nasa kaliwang banda. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga paghahanda para sa isang presentasyon na gagawin nila bukas sa kanilang opisina. Ano ang iche-check ng babae pagkatapos ng kanilang pag-uusap? Okay, sa palagay ko, halos tapos na natin ang paghahanda para sa presentasyon bukas. Kaunting mga bagay na lang. Ang meeting ay mag-uumpisa ng eksaktong alas 9, kaya maaari mo bang i-check ulit ang kwarto para sa meeting ngayon? Oo, na-check ko na ang kwarto. Okay, mainam. Sinigurado mo bang gumagana ng maayos ang projector? Bala kong i-check ang projector bukas ng umaga pagdala ko ng laptop ko. Hindi. Dapat natin yung ma-check ngayon. Wala tayong panahon para ayusin yung bukas ng umaga kung may problema. Kaya dapat natin siguraduhin na gumagana ng maayos ang projector ngayong araw na to. Yun ang pinakamahalagang bagay. Okay? Gagawin ko yon. At nakapagpagawa ka na ba ng kopya ng mga handout? Si Miss Tanaka ang gumagawa nun ngayon. Tignan natin. Ano pa ba? Na-check mo ba ang whiteboard? Oo, na-check ko. Minsan walang sapat na tinta ang mga pen. Na-check mo ba sila? Hindi pa, pero gagawin ko yan maya-maya.
Oo, pakisiguradong magagawa mo yan ngayong araw na to. Ano ang iche-check ng babae pagkatapos ng kanilang pag-uusap? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga paghahanda para sa isang presentasyon na gagawin nila bukas sa kanilang opisina. Ano ang iche-check ng babae pagkatapos ng kanilang pag-uusap? Okay, sa palagay ko, halos tapos na natin ang paghahanda para sa presentasyon bukas. Kaunting mga bagay na lang. Ang meeting ay mag-uumpisa ng eksaktong 9:00, kaya maaari mo bang i-check ulit ang kwarto para sa meeting ngayon? Oo, na-check ko na ang kwarto. Okay, mainam. Sinigurado mo bang gumagana ng maayos ang projector? Bala kong i-check ang projector bukas ng umaga pagdala ko ng laptop ko. Hindi. Dapat natin yung ma-check ngayon. Wala tayong panahon para ayusin yung bukas ng umaga kung may problema. Kaya dapat natin siguraduhin na gumagana ng maayos ang projector ngayong araw na to. Yun ang pinakamahalagang bagay. Okay? Gagawin ko yon. At nakapagpagawa ka na ba ng kopya ng mga handout? Si Miss Tanaka ang gumagawa nun ngayon. Tignan natin. Ano pa ba? Ah, na-check mo ba ang whiteboard? Oo, na-check ko. Minsan walang sapat na tinta ang mga pen. Na-check mo ba sila? Hindi pa, pero gagawin ko yan maya-maya. Oo. Pakisiguradong magagawa mo yan ngayong araw na to. May isang lalaki at babae na namimili ng hotel. Aling hotel ang kanilang pipiliin? Kailangan natin magdesisyon tungkol sa ating hotel para sa biyahe natin sa susunod na buwan. Okay, i-check natin sa internet. Malapit ang Ocean Hotel sa Dalampasigan. $120 daw kada gabi kada tao. At may kasama ng buffet breakfast. Yung Pine Hotel kaya, $80 kada gabi. Ayokong magsayang ng masyadong malaking pera para sa accommodation. Pero ang Pine Hotel ay malayo mula sa Dalampasigan at mula sa downtown. At sabi rito, kailangan raw magbayad para sa Wifi. Ito kayang Sunrise Hotel. Sa karaniwan, ang singil nila ay $140 kada gabi. Pero ngayong may promosyon sila, $70 na lang kada gabi. Nasa gitna ito ng Dalampasigan at ng downtown. At saka, mayroon din itong free wifi. Mukhang maganda. Teka. Sabi dito na para sa susunod na linggo na daw ang promosyon. Hindi ko yun nakita. Paano kaya kung itong Royal Hotel? Nasa gitna ng downtown at $100 kada gabi. Hindi ganoon kaganda ang kwarto pero walang bayad ang Wifi. Okay, ipareserba na natin yan. Puno na. Naku, kung ganoon, sa palagay ko pinakamainam ang una nating nakita. Puno na kaya? Hindi pa. Buti na lang. Aling hotel ang kanilang pipiliin? May isang lalaki at babae na namimili ng hotel. Aling hotel ang kanilang pipiliin? Kailangan natin magdesisyon tungkol sa ating hotel para sa biyahe natin sa susunod na buwan. Okay, i-check natin sa internet. Malapit ang Ocean Hotel sa Dalampasigan. $120 daw kada gabi kada tao. At may kasama ng buffet breakfast. Yung Pine Hotel kaya, $80 kada gabi. Ayokong magsayang ng masyadong malaking pera para sa accommodation. Pero ang Pine Hotel ay malayo mula sa Dalampasigan at mula sa downtown. At sabi rito, kailangan raw magbayad para sa Wifi. Ito kayang Sunrise Hotel. Sa karaniwan, ang singil nila ay $140 kada gabi. Pero ngayong may promosyon sila, $70 na lang kada gabi. Nasa gitna ito ng Dalampasigan at ng downtown. At saka, mayroon din itong free wifi. Mukhang maganda. Teka. Sabi dito na para sa susunod na linggo na daw ang promosyon. Hindi ko yun nakita. Paano kaya kung itong Royal Hotel? Nasa gitna ng downtown at $100 kada gabi. Hindi ganoon kaganda ang kwarto pero walang bayad ang Wifi. Okay, ipareserba na natin yan. Puno na. Naku, kung ganoon, sa palagay ko pinakamainam ang una nating nakita. Puno na kaya? Hindi pa. Buti na lang. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa layout ng kwarto para sa meeting. Paano nila aayusin ang mga mesa? Ayusin natin ang mga mesa para sa meeting bukas. Sige, dapat ba nating ilagay ang mga mesa sa gitna ng kwarto para nakaupo ang lahat sa paligid at nakaharap sa isa't isa?
Hindi, may group session muna kaya hatiin natin ang mga mesa sa 4 na seksyon. 4 na taong uupo sa bawat grupo. Okay. At maglalagay ako ng memo pad at pen sa bawat mesa. Salamat, at magkakaroon din tayo ng maikling eksplanasyon gamit ang projector bago mag-umpisa ang session, kaya kailangan natin ng projector dito. O sige. At gagamit tayo ng whiteboard, hindi ba? Ayos lang ba kung ilagay ko ang whiteboard sa tabi ng screen? Kung ilagay kaya natin ang whiteboard sa kabilang gilid ng screen, ilagay natin ito sa likod ng kwarto? Oo nga. At huwag mong kalimutan na dalhin ang lahat ng mga gamit matapos ang meeting. Magdikit ka ng 2 mesa at iayos mo sa 4 na hilera. Paano nila aayusin ang mga mesa? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa layout ng kwarto para sa meeting. Paano nila aayusin ang mga mesa? Ayusin natin ang mga mesa para sa meeting bukas. Sige, dapat ba nating ilagay ang mga mesa sa gitna ng kwarto para nakaupo ang lahat sa paligid at nakaharap sa isa't isa? Hindi, may group session muna kaya hatiin natin ang mga mesa sa 4 na seksyon. 4 na taong uupo sa bawat grupo. Okay. At maglalagay ako ng memo pad at pen sa bawat mesa. Salamat, at magkakaroon din tayo ng maikling eksplanasyon gamit ang projector bago mag-umpisa ang session, kaya kailangan natin ng projector dito. O sige. At gagamit tayo ng whiteboard, hindi ba? Ayos lang ba kung ilagay ko ang whiteboard sa tabi ng screen? Kung ilagay kaya natin ang whiteboard sa kabilang gilid ng screen, ilagay natin ito sa likod ng kwarto? Oo nga. At huwag mong kalimutan na dalhin ang lahat ng mga gamit matapos ang meeting. Magdikit ka ng 2 mesa at iayos mo sa 4 na hilera. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga office supply. Ano ang o-orderin ng lalaki? Kailangan mo i-check ang stock ng ating office supply at umorder ng mga kailangan natin isang beses sa isang buwan. I-check natin ang sabay ngayon gamit itong checklist. Salamat. Mag-umpisa tayo sa papel. Mukhang isang kahon na lang ang natitira. Gumagamit tayo ng maraming papel araw-araw kaya umorder tayo ng 2 pang kahon. Okay, wala na ring color ink ang printer. Dapat na rin ba tayong umorder nun? Hindi yan problema kasi hindi naman tayo nagpiprint ng mga dokumento ng dekolor. Hindi. Okay. Mukhang paubos na rin ang tinta ng ilang marker natin. Oo, kailangan na yung mga yun palitan. Nakakakuha tayo ng diskwento tuwing o-order tayo ng set ng 5 marker kaya iyon ang gawin natin. Okay. At maaari rin ba tayong umorder ng mouse ng sabay? Medyo mabagal ang reaksyon ng aking mouse. Sa palagay ko dahil sa mahina ng baterya. I-check natin ang stock ng baterya at umorder tayo kung wala nang masyadong natitira. Sige. Mukhang may 3 baterya pa tayo dito. Pwede mong kunin ang 2 dito para sa mouse mo, pero palitan natin ang 6-pack na baterya. Ano ang o-orderin ng lalaki? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga office supply. Ano ang o-orderin ng lalaki? Kailangan mo i-check ang stock ng ating office supply at umorder ng mga kailangan natin isang beses sa isang buwan. I-check natin ang sabay ngayon gamit itong checklist. Salamat. Mag-umpisa tayo sa papel. Mukhang isang kahon na lang ang natitira. Gumagamit tayo ng maraming papel araw-araw kaya umorder tayo ng 2 pang kahon. Okay. Wala na ring color ink ang printer. Dapat na rin ba tayong umorder nun? Hindi yan problema kasi hindi naman tayo nagpiprint ng mga dokumento ng dekolor. Hindi. Okay. Mukhang paubos na rin ang tinta ng ilang marker natin. Oo, kailangan na yung mga yun palitan. Nakakakuha tayo ng diskwento tuwing o-order tayo ng set ng 5 marker kaya iyon ang gawin natin. Okay. At maaari rin ba tayong umorder ng mouse ng sabay? Medyo mabagal ang reaksyon ng aking mouse. Sa palagay ko dahil sa mahina ng baterya. I-check natin ang stock ng baterya at umorder tayo kung wala nang masyadong natitira. Sige. Mukhang may 3 baterya pa tayo dito. Pwede mong kunin ang 2 dito para sa mouse mo, pero palitan natin ang 6-pack na baterya. May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki sa visitor center kung paano pumunta sa paliparan. Saan siya sunod na pupunta? Mawalang galang lang, gusto ko sanang pumunta sa paliparan. Maari mo bang sabihin sa akin kung paano pumunta doon? Oo naman. May mga ilang paraan para makarating doon. Kung gagamitin mo ang bus number 1,
Aabutin ka ng 1.5 oras hanggang makarating ka sa paliparan, pero ang bayad dito ang pinakamura. Kung gagamit ka ng bus number 2, aabutin ka ng 50 minuto dahil ito ay isang non-stop bus, pero isang beses lang ito sa isang oras bumabiyahe. Medyo may kamahalan din ito. Ah, kung taxi kaya? Oo, may taxi stand sa harap ng visitor center at aabutin ka ng isang oras. Pero siguradong magiging mas mahal ang bayad sa taxi kaysa sa mga bus dahil gumagamit sila ng expressway at sumisingil sila ng extra para sa malalaking bagahe. Hindi ko inaasahan yan. Masyadong mahal para sa akin. Nga pala, may binili ba kayong kahit ano sa shopping plaza? May kasamang shuttle service mula plaza hanggang paliparan para sa mga bisitang may biniling kahit ano sa plaza. Wow, hindi ko alam yan. Hindi pa pero plano ko namang mamili ng pasalubong. E di magagamit nyo yun? Saan siya sunod na pupunta? May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki sa visitor center kung paano pumunta sa paliparan. Saan siya sunod na pupunta? Mawalang galang lang, gusto ko sanang pumunta sa paliparan. Maari mo bang sabihin sa akin kung paano pumunta doon? Oo naman, may mga ilang paraan para makarating doon. Kung gagamitin mo ang bus number 1, aabutin ka ng 1.5 oras hanggang makarating ka sa paliparan, pero ang bayad dito ang pinakamura. Kung gagamit ka ng bus number 2, aabutin ka ng 50 minuto dahil ito ay isang non-stop bus, pero isang beses lang ito sa isang oras bumabiyahe. Medyo may kamahalan din ito. Kung taxi kaya? Oo, may taxi stand sa harap ng visitor center at aabutin ka ng isang oras. Pero siguradong magiging mas mahal ang bayad sa taxi kaysa sa mga bus dahil gumagamit sila ng expressway at sumisingil sila ng extra para sa malalaking bagahe. Hindi ko inaasahan yan. Masyadong mahal para sa akin. Nga pala, may binili ba kayong kahit ano sa shopping plaza? May kasamang shuttle service mula plaza hanggang paliparan para sa mga bisitang may biniling kahit ano sa plaza. Wow, hindi ko alam yan. Hindi pa pero plano ko namang mamili ng pasalubong. E di magagamit nyo yun? May isang babae at taga-supply na nag-uusap sa telepono. Ano ang unang kukunin ng babae? Gusto kong gumawa kayo at magpadala ng mas maraming sweater para sa sale sa susunod na buwan. Okay, ano pong kailangan nyo? Kailangan namin ng 1,000 unit ng pulang sweater na small size at 400 na unit na pulang medium size. At kailangan namin ng 600 na unit ng berdeng sweater na small size at 200 unit ng berdeng medium size sa katapusan ng buwan. Pula at berdeng sweater. Sa totoo lang, paubos na ang aming berdeng sinulid na panghabi at kailangan pa namin itong kunin mula sa ibang taga-supply. Gagawin muna namin ang pulang sweater. Hindi. Kailangan nating maipadala ang pula at berdeng sweater ng magkasama. Kaya gumawa lang kayo ng pinakamaraming magagawa niyong berdeng sweater. Okay, sa palagay ko kakayanin namin gumawa ng 200 unit ng berdeng sweater sa ngayon. Anong size ang pinakakailangan nyo? Kailangan muna namin ng small size. Pasensya na sa biglaang pasabi pero kailangan talaga namin ng inyong tulong. Gagawin namin ang aming makakaya. Ipapadala namin ang mga berdeng sweater at lahat ng pulang sweater. Ano ang unang kukunin ng babae? May isang babae at taga-supply na nag-uusap sa telepono. Ano ang unang kukunin ng babae? Gusto kong gumawa kayo at magpadala ng mas maraming sweater para sa sale sa susunod na buwan. Okay, ano pong kailangan nyo? Kailangan namin ng 1,000 unit ng pulang sweater na small size at 400 na unit na pulang medium size. At kailangan namin ng 600 na unit ng berdeng sweater na small size at 200 unit ng berdeng medium size sa katapusan ng buwan. Pula at berdeng sweater. Sa totoo lang, paubos na ang aming berdeng sinulid na panghabi at kailangan pa namin itong kunin mula sa ibang taga-supply. Gagawin muna namin ang pulang sweater. Hindi. Kailangan nating maipadala ang pula at berdeng sweater ng magkasama. Kaya gumawa lang kayo ng pinakamaraming magagawa niyong berdeng sweater. Okay, sa palagay ko kakayanin namin gumawa ng 200 unit ng berdeng sweater sa ngayon. Anong size ang pinakakailangan nyo? Kailangan muna namin ng small size. Pasensya na sa biglaang pasabi pero kailangan talaga namin ng inyong tulong. Gagawin namin ang aming makakaya. Ipapadala namin ang mga berdeng sweater at lahat ng pulang sweater.
May isang babae na nagtatanong tungkol sa sistema ng sirkulasyon ng mga materyal sa silid-aklatan. Ilang materyal ang kanilang pinapahiram sa bawat paghiram? Mawalang galang lang, maari niyo bang ipakita sa akin kung paano manghiram ng libro? Ito ba ang unang beses na manghihiram ka sa silid-aklatan na ito? Oho, Sige, ipapaliwanag ko ang mga tuntunin sa'yo. Sa silid-aklatan na ito, maari kang manghiram ng hanggang 6 na libro at 5 CD o DVD kada tao. Ngunit, maari ka lamang manghiram ng hanggang 10 materyal sa kabuuan. Ang tagal ng pagpapahiram ay 2 linggo at kung gusto mong mag-extend, paki-renew bago magpaso. maaari rin ba akong manghiram ng mga magasin at dyaryo? Hindi namin ipinapahiram ang mga dyaryo pero mayroon kaming mga magazine bukod sa pinakabagong issue. Maaari ko bang isauli ang mga hiniram ko sa pamamagitan ng koreo? Hindi namin pwedeng tanggapin kung isinauli sa pamamagitan ng koreo. Mas mabuting pumunta ka rito para magsauli ng mga hihiramin mo. Kung sarado na ang silid-aklatan, maaari mong ilagay ang mga hiniram mo sa return box na malapit sa pasukan. Ngunit huwag mong gamitin ang return box kung sakaling huli na ang pagsasauli mo ng mga materyal. Ganoon pala. Maraming salamat sa inyo. Ilang materyal ang kanilang pinapahiram sa bawat paghiram? May isang babae na nagtatanong tungkol sa sistema ng sirkulasyon ng mga materyal sa silid-aklatan. Ilang materyal ang kanilang pinapahiram sa bawat paghiram? Mawalang galang lang, maari niyo bang ipakita sa akin kung paano manghiram ng libro? Ito ba ang unang beses na manghihiram ka sa silid-aklatan na ito? Oho, Sige, ipapaliwanag ko ang mga tuntunin sa'yo. Sa silid-aklatan na ito, maari kang manghiram ng hanggang 6 na libro at 5 CD o DVD kada tao. Ngunit, maari ka lamang manghiram ng hanggang 10 materyal sa kabuuan. Ang tagal ng pagpapahiram ay 2 linggo at kung gusto mong mag-extend, paki-renew bago magpaso. maaari rin ba akong manghiram ng mga magasin at dyaryo? Hindi namin ipinapahiram ang mga dyaryo pero mayroon kaming mga magazine bukod sa pinakabagong issue. Maaari ko bang isauli ang mga hiniram ko sa pamamagitan ng koreo? Hindi namin pwedeng tanggapin kung isinauli sa pamamagitan ng koreo. Mas mabuting pumunta ka rito para magsauli ng mga hihiramin mo. Kung sarado na ang silid-aklatan, maari mong ilagay ang mga hiniram mo sa return box na malapit sa pasukan. Ngunit huwag mong gamitin ang return box kung sakaling huli na ang pagsasauli mo ng mga materyal. Ganoon pala. Maraming salamat sa inyo. May isang lalaki na namimili ng insurance plan para sa kanyang pagbabiyahe. Aling plan ang kanyang pipiliin? Anong klaseng biyahe ang nais nyo ngayon? Ang pangunahing dahilan ng aking pagbabiyahe ngayon ay scuba diving. Dahil magdadala ako ng sarili kong mga kagamitan, natatakot ako na baka manakaw ang mga ito habang nagbabiyahe ako. Kasama sa plan na mayroon kami ang insurance para sa pagnanakaw. Pero dahil ang mga kagamitan para sa scuba diving ay isang partikular na tipo ng bagahe, pasok lamang iyon sa sakop ng Plan A. O maaari rin kayong magdagdag ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan nyong pang scuba diving sa ibang mga plan. Ang Plan A ang pinakamahal, hindi ba? Anong pagkakaiba ng Plan B at C? Okay, halimbawa, kung sakaling maospital kayo sa ibang bansa, mabibigyan ng Plan B ng tiket ng eroplano ang inyong pamilya para mabisita kayo. Hindi iyon maaari sa Plan C. Ganoon pala. Kung magdadagdag ako ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan ko pang scuba diving sa Plan B o C, mas magiging mahal ba kaysa sa Plan A? Magiging mas mahal ang Plan B kaysa sa A. Ngunit mas mura pa rin ang Plan C kaysa sa A. Okay. Nga pala, may plan ba na mas mura pa kaysa sa Plan C? Mayroon kaming Plan D. Ngunit hindi na to sakop ang pagsagot sa gastos nyo sa accommodation kung sakaling makansela o madelay ang inyong lipad. Kaya hindi namin mairerekomenda ang plan na ito. Ganoon ba? Sang-ayon ako na kailangan ko ng kasiguraduhan tungkol sa aking accommodation. Ngunit, sa palagay ko, hindi ko kailangan ng insurance na sakop ang pagpunta ng aking pamilya kung sakaling magkasakit ako. Kaya ito na lang ang kukunin ko na may dagdag na espesyal na kontrata. Aling plan ang kanyang pipiliin?
May isang lalaki na namimili ng insurance plan para sa kanyang pagbabiyahe. Aling plan ang kanyang pipiliin? Anong klaseng biyahe ang nais nyo ngayon? Ang pangunahing dahilan ng aking pagbabiyahe ngayon ay scuba diving. Dahil magdadala ko ng sarili kong mga kagamitan, natatakot ako na baka manakaw ang mga ito habang nagbabiyahe ako. Kasama sa plan na mayroon kami ang insurance para sa pagnanakaw. Pero dahil ang mga kagamitan para sa scuba diving ay isang partikular na tipo ng bagahe, pasok lamang iyon sa sakop ng Plan A. O maaari rin kayong magdagdag ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan nyong pang scuba diving sa ibang mga plan. Ang plan A ang pinakamahal, hindi ba? Anong pagkakaiba ng plan B at C? Okay, halimbawa, kung sakaling maospital kayo sa ibang bansa, mabibigyan ng Plan B ng tiket ng eroplano ang inyong pamilya para mabisita kayo. Hindi iyon maaari sa Plan C. Ganun pala. Kung magdadagdag ako ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan ko pang scuba diving sa plan B o C, mas magiging mahal ba kaysa sa plan A? Magiging mas mahal ang Plan B kaysa sa A, ngunit mas mura pa rin ang Plan C kaysa sa A. Okay. Nga pala, may plan ba na mas mura pa kaysa sa plan C? Mayroon kaming Plan D, ngunit hindi nito sakop ang pagsagot sa gastos nyo sa accommodation kung sakaling makansela o madelay ang inyong lipad. Kaya hindi namin mairerekomenda ang plan na ito. Ganoon ba? Sang-ayon ako na kailangan ko ng kasiguraduhan tungkol sa aking accommodation. Ngunit, sa palagay ko, hindi ko kailangan ng insurance na sakop ang pagpunta ng aking pamilya kung sakaling magkasakit ako. Kaya ito na lang ang kukunin ko na may dagdag na espesyal na kontrata. May isang babae na nag-uulat sa kanyang boss tungkol sa resulta ng palatanungan. Aling graph ang nagpapakita ng mga empleyado mula sa branch B? Pinasagutan namin sa 200 empleyado ang isang palatanungan tungkol sa kanilang mga kasanayang pangkalusugan nitong nakaraang linggo. Ang tanong ay tungkol sa kung ilang oras sila nag-eehersisyo kada linggo, at ito ang naging resulta. Binilang mo ba ang resulta mula sa branch A at B ng magkahiwalay? Oo, at may 4 tayong pagpipilian. Mababa sa 1 oras, 1 hanggang 2 oras, 3 hanggang 5 oras, at 6 na oras at higit pa. Sa parehong branch, pinakamaraming sumagot ng 1 hanggang 2 oras. Mukhang nag-eehersisyo sila ng 1 beses sa isang linggo. Oo, ngunit ang sunod na may pinakamaraming sumagot ay 3 hanggang 5 oras para sa branch A at mababa sa 1 oras para sa branch B. Hindi man lang higit sa 10% ng empleyado sa branch B ang nag-eehersisyo ng higit sa 6 na oras. Tama iyan. Kaya iniisip ko na mag-host ng isang pampalakasang aktibidad na pwedeng salihan ng kahit sino. Magandang ideya yan. Magandang pagkakataon rin yan para makahalubilo ng ating mga empleyado ang bawat isa. Ikaw na ang bahala dito. Oo, pagbubutihin ko. Aling graph ang nagpapakita ng mga empleyado mula sa branch B? May isang babae na nag-uulat sa kanyang boss tungkol sa resulta ng palatanungan. Aling graph ang nagpapakita ng mga empleyado mula sa branch B? Pinasagutan namin sa 200 empleyado ang isang palatanungan tungkol sa kanilang mga kasanayang pangkalusugan nitong nakaraang linggo. Ang tanong ay tungkol sa kung ilang oras sila nag-eehersisyo kada linggo, at ito ang naging resulta. Binilang mo ba ang resulta mula sa branch A at B ng magkahiwalay? Oo, at may 4 tayong pagpipilian. Mababa sa 1 oras, 1 hanggang 2 oras, 3 hanggang 5 oras, at 6 na oras at higit pa. Sa parehong branch, pinakamaraming sumagot ng 1 hanggang 2 oras. Mukhang nag-eehersisyo sila ng 1 beses sa isang linggo. Oo, ngunit ang sunod na may pinakamaraming sumagot ay 3 hanggang 5 oras para sa branch A at mababa sa 1 oras para sa branch B. Hindi man lang higit sa 10% ng empleyado sa branch B ang nag-eehersisyo ng higit sa 6 na oras. Tama iyan. Kaya iniisip ko na mag-host ng isang pampalakasang aktibidad na pwedeng salihan ng kahit sino. Magandang ideya yan. Magandang pagkakataon rin yan para makahalubilo ng ating mga empleyado ang bawat isa. Ikaw na ang bahala dito. Oo, pagbubutihin ko. May isang lalaking estudyante at isang babaeng estudyante na nag-uusap tungkol sa mga pamboluntaryong aktibidad. Aling aktibidad ang kanilang sasalihan?
Narinig ko na sasali raw tayo sa isang pangboluntaryong aktibidad at susulat ng ulat para sa klase. Pwede raw tayong mamili kung saan tayo interesado, hindi ba? Anong gagawin mo? Hindi pa ako nakakapagdesisyon. Interesado ako sa kapakanan ng mga tao at gusto ko rin makihalubilo sa iba. Nakapili ka na ba? Hindi pa. Interesado ako sa mga isyong pangkapaligiran kaya naghahanap ako ng mga aktibidad na tulad ng mga grupong para sa konserbasyon ng kalikasan. Gaya ng pamumulot ng basura? Okay lang din. Pero mas gusto ko sana yung mga aktibidad ng panggrupo kaysa pang-individual. Siguro maganda yung tipo ng grupo na makakakuha ako ng karanasan tungkol sa pamumuno. May kilala ako na nagtatrabaho sa isang grupo na nagtatanim ng mga puno kasama ang mga bata. Interesado ka ba? Oo, maganda yan. Magandang oportunidad din yan para makahalubilo ang mga bata. Gusto mo bang sumama sa akin? Siguro. Pero gusto ko sanang sumubok ng may kinalaman sa kapakanan ng mga tao kung posible. Gusto ko sanang tumulong sa mga matatanda at may mga kapansanan. Ah, tumutulong ang nanay ko sa mga matatanda naming kapitbahay para sa kanilang pampersonal na pangangalaga. Gusto mong tumulong? Oo, gusto ko iyan. Aling aktibidad ang kanilang sasalihan? May isang lalaking estudyante at isang babaeng estudyante na nag-uusap tungkol sa mga pamboluntaryong aktibidad. Aling aktibidad ang kanilang sasalihan? Narinig ko na sasali raw tayo sa isang pangboluntaryong aktibidad at susulat ng ulat para sa klase. Pwede raw tayong mamili kung saan tayo interesado, hindi ba? Anong gagawin mo? Hindi pa ako nakakapagdesisyon. Interesado ako sa kapakanan ng mga tao at gusto ko rin makihalubilo sa iba. Nakapili ka na ba? Hindi pa. Interesado ako sa mga isyong pangkapaligiran kaya naghahanap ako ng mga aktibidad na tulad ng mga grupong para sa konserbasyon ng kalikasan. Gaya ng pamumulot ng basura? Okay lang din. Pero mas gusto ko sana yung mga aktibidad ng panggrupo kaysa pang-individual. Siguro maganda yung tipo ng grupo na makakakuha ako ng karanasan tungkol sa pamumuno. May kilala ako na nagtatrabaho sa isang grupo na nagtatanim ng mga puno kasama ang mga bata. Interesado ka ba? Oo, maganda yan. Magandang oportunidad din yan para makahalubilo ang mga bata. Gusto mo bang sumama sa akin? Siguro. Pero gusto ko sanang sumubok ng may kinalaman sa kapakanan ng mga tao kung posible. Gusto ko sanang tumulong sa mga matatanda at may mga kapansanan. Ah, tumutulong ang nanay ko sa mga matatanda naming kapitbahay para sa kanilang pampersonal na pangangalaga. Gusto mong tumulong? Oo, gusto ko iyan. May isang manager ng supermarket na nakikipag-usap sa kanyang empleyado. Paano nila aayusin ang mga tinapay? Hindi mabenta ang mga bagong cheese bread, hindi ba? Hindi. Siguro dahil sila ay nasa pinakataas na istante. Oo, siguro masyado mataas para sa mga matatandang tao. Hindi nga nila siguro nakikita ang mga tinapay. Ilagay kaya natin sa gitnang banda ng istante. Magandang ideya. Una nila yung makikita pagpasok nila sa tindahan at maglagay kayo ng pulang tela sa istante na ito para alam nila na ito ang bago nating tinapay. Ayos po. Kailangan natin ilipat ang mga croissant sa ibang lugar. Sa itaas o sa ibaba? Sa palagay ko, dapat natin ilagay ang pinakapopular na mga bagay sa pinakataas na istante. Magiging mabenta pa rin yun kahit na hindi madaling makita. Ah, edi dapat French loaf bread ang ilagay doon. Bakit hindi kaya natin sila ilagay sa isang basket para mangibabaw? Magandang ideya. Gawin natin iyan. Ang mga croissant ay dapat sa ibaba. Pwede mo bang subukang ilagay sila? Ganito ba? Mukhang maganda. Tignan natin kung may epekto ito sa benta natin sa susunod na linggo. Paano nila aayusin ang mga tinapay? May isang manager ng supermarket na nakikipag-usap sa kanyang empleyado. Paano nila aayusin ang mga tinapay? Hindi mabenta ang mga bagong cheese bread, hindi ba? Hindi. Siguro dahil sila ay nasa pinakataas na istante. Oo, siguro masyado mataas para sa mga matatandang tao. Hindi nga nila siguro nakikita ang mga tinapay. Ilagay kaya natin sa gitnang banda ng istante. Magandang ideya. Una nila yung makikita pagpasok nila sa tindahan at maglagay kayo ng pulang tela sa istante na ito para alam nila na ito ang bago nating tinapay. Ayos po.
Kailangan natin ilipat ang mga croissant sa ibang lugar. Sa itaas o sa ibaba? Sa palagay ko, dapat natin ilagay ang pinakapopular na mga bagay sa pinakataas na estante. Magiging mabenta pa rin yun kahit na hindi madaling makita. Ah, edi dapat French loaf bread ang ilagay doon. Bakit hindi kaya natin sila ilagay sa isang basket para mangibabaw? Magandang ideya. Gawin natin iyan. Ang mga croissant ay dapat sa ibaba. Pwede mo bang subukang ilagay sila? Ganito ba? Mukhang maganda. Tignan natin kung may epekto ito sa benta natin sa susunod na linggo. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap tungkol sa mga bangko. Aling bangko ang pipiliin ng babae? Nag-iisip akong magbukas ng bagong account sa bangko dahil mag-uumpisa ako ng part-time job. Aling bangko sa palagay mo ang mainam? Depende iyon sa kung ano ang hinahanap mo. Halimbawa, maraming branch at ATM ang parehong Bangko A at Bangko B para sa mas madaling paggawa ng mga transaksyon. Pero may bayad sa bangko A tuwing gagamitin ko ang kanilang ATM. Walang charge sa bangko B sa paggamit ng ATM tuwing umaga mula Lunes hanggang Biyernes. Naintindihan ko. Dahil pinag-uusapan na natin ang mga bayad sa ATM, ang Bangko C ay laging libre, pero wala silang masyadong ATM. Pero sa totoo lang ayoko nang wala silang masyadong ATM. Nga pala, ang Bangko D ang pinakamainam kung tungkol naman sa pinakamataas na rate ng interes. Sila? Pero ang plano ko lang gamitin ang account na ito para lamang sa perang kikitain ko mula sa part-time job. Hindi ko planong maglagay ng maraming pera dito. Di ang dapat mong piliin ay ang bangkong maraming ATM at may mababang bayad. Oo nga, maraming salamat para sa payo mo. Aling bangko ang pipiliin ng babae? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap tungkol sa mga bangko. Aling bangko ang pipiliin ng babae? Nag-iisip akong magbukas ng bagong account sa bangko dahil mag-uumpisa ako ng part-time job. Aling bangko sa palagay mo ang mainam? Depende iyon sa kung ano ang hinahanap mo. Halimbawa, maraming branch at ATM ang parehong Bangko A at Bangko B para sa mas madaling paggawa ng mga transaksyon. Pero may bayad sa bangko A tuwing gagamitin ko ang kanilang ATM. Walang charge sa bangko B sa paggamit ng ATM tuwing umaga mula Lunes hanggang Biyernes. Naintindihan ko. Dahil pinag-uusapan na natin ang mga bayad sa ATM, ang Bangko C ay laging libre, pero wala silang masyadong ATM. Pero sa totoo lang ayoko nang wala silang masyadong ATM. Nga pala, ang Bangko D ang pinakamainam kung tungkol naman sa pinakamataas na rate ng interes. Sila? Pero ang plano ko lang gamitin ang account na ito para lamang sa perang kikitain ko mula sa part-time job. Hindi ko planong maglagay ng maraming pera dito. Di ang dapat mong piliin ay ang bangkong maraming ATM at may mababang bayad. Oo nga, maraming salamat para sa payo mo. May isang lalaki at isang babae na nagpaplano ng magiging ruta ng kanilang paglilibot. Sa aling pagkakasunod-sunod sila mag-iikot sa bayan? Aling ruta ang kukunin natin bukas? Gusto ko sanang pumunta sa museo, sa kastilyo at sa obserbatoryo. Gusto ko ring bumili ng mga pasalubong sa daan. Bukas ang museo mula alas 8 hanggang alas 6. Ang kastilyo naman mula alas 9 hanggang alas 4. At ang obserbatoryo mukhang bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. May espesyal na guided tour sa kastilyo 2 beses sa isang araw. Umpisa ng alas 12 ng tanghali at alas 2. Gusto kong sumama sa isa sa mga yun. Sa palagay ko, dapat na ipabook yon ng mas maaga. Pwede mo bang i-check sa internet? Oo. Yung nagumpisa ng tanghali ay puno na. Okay lang ba sa iyo yung pang alas 2? Oo, pwede tayong sumama doon matapos ng tanghalian. Kung gayon, saan tayo una pupunta? Sa museo o sa obserbatoryo? Gusto ko sana makita ang tanawing panggabi. Ano kaya kung manatili tayo sa kastilyo hanggang alas 4 at pumunta sa obserbatoryo paglubog ng araw? Magandang ideya. Okay, magtanghalian tayo sa restaurant na nasa loob ng museo.
Tapos makakapamili pa tayo ng pasalubong bago mag-umpisa ang tour sa kastilyo. Sige, ito ang perpektong plano. Sa aling pagkakasunod-sunod sila mag-iikot sa bayan? May isang lalaki at isang babae na nagpaplano ng magiging ruta ng kanilang paglilibot. Sa aling pagkakasunod-sunod sila mag-iikot sa bayan? Aling ruta ang kukunin natin bukas? Gusto ko sanang pumunta sa museo, sa kastilyo at sa obserbatoryo. Gusto ko ring bumili ng mga pasalubong sa daan. Bukas ang museo mula alas 8 hanggang alas 6. Ang kastilyo naman mula alas 9 hanggang alas 4. At ang obserbatoryo, bukang bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. May espesyal na guided tour sa kastilyo 2 beses sa isang araw. Umpisa ng alas 12 ng tanghali at alas 2. Gusto kong sumama sa isa sa mga yun. Sa palagay ko, dapat na ipabook yon ng mas maaga. Pwede mo bang i-check sa internet? Oo. Yung nagumpisa ng tanghali ay puno na. Okay lang ba sa iyo yung pang alas 2? Oo, pwede tayong sumama doon matapos ng tanghalian. Kung gayon, saan tayo una pupunta? Sa museo o sa obserbatoryo? Gusto ko sana makita ang tanawing panggabi. Ano kaya kung manatili tayo sa kastilyo hanggang alas 4 at pumunta sa obserbatoryo paglubog ng araw? Magandang ideya. Okay, magtanghalian tayo sa restaurant na nasa loob ng museo. Tapos makakapamili pa tayo ng pasalubong bago mag-umpisa ang tour sa kastilyo. Sige, ito ang perpektong plano. May isang babaeng nagtatrabaho sa design division na nakikipag-usap sa isang katrabaho mula sa R&D. Piliin ang tamang pakete ng produkto. Gusto sana namin kayong magdisenyo ng pakete para sa aming mga bagong produktong tsokolate. Nagpaplano kaming maglunsad ng 2 produkto. Yung isa ay matamis na tsokolate na may 30% kakao at yung isa naman ay mapait na matamis na may 80% kakao. Gusto ba natin na mangibabaw ang mga letra para sa 30 at 80%? Oo, pwede siguro natin silang ilagay sa gitna o gumamit kaya ng ibang kulay? Sige, gumamit kaya tayo ng pulang kahon kung saan nakasulat ang 30% sa itim na letra at para sa isa naman, itim na kahon kung saan nakasulat ang 80% sa pulang letra. Tama, kung gumamit kaya tayo ng gintong letra para sa pareho, sa palagay ko mas mainam yun para magpakita ng marangyang imahe. Magandang ideya. Sa palagay ko rin, mas magandang i-frame ng puti ang mga letra para maging mas malinaw. Para naman sa disenyo ng layout, ayos lang ba kung isulat ang kakao sa itaas na bahagi sa gawing kaliwa at larawan ng tsokolate sa gitna at ang porsyento ng kakao sa ibaba gawing kanan? Oo, at pakisulat ang porsyento gamit ang mas malaking font. Gusto ko rin sanang magkaibang font style ang gamitin para sa pangalan ng produkto at bilang ng porsyento at pakigawa na rin itong bold. Nakuha ko. Magpapadala kami ng email kapag handa na ang mga pakete. Kailan nyo ba sila kailangan? Kung posible, kaya nyo bang magawa sa katapusan ng linggo? Sa katapusan ng linggo. Okay, gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Piliin ang tamang pakete ng produkto. May isang babaeng nagtatrabaho sa design division na nakikipag-usap sa isang katrabaho mula sa R&D. Piliin ang tamang pakete ng produkto. Gusto sana namin kayong magdisenyo ng pakete para sa aming mga bagong produktong tsokolate. Nagpaplano kaming maglunsad ng 2 produkto. Yung isa ay matamis na tsokolate na may 30% kakao at yung isa naman ay mapait na matamis na may 80% kakao. Gusto ba natin na mangibabaw ang mga letra para sa 30 at 80%? Oo, pwede siguro natin silang ilagay sa gitna o gumamit kaya ng ibang kulay? Sige, gumamit kaya tayo ng pulang kahon kung saan nakasulat ang 30% sa itim na letra at para sa isa naman, itim na kahon kung saan nakasulat ang 80% sa pulang letra. Tama, kung gumamit kaya tayo ng gintong letra para sa pareho,
Sa palagay ko, mas mainam yun para magpakita ng marangyang imahe. Magandang ideya. Sa palagay ko rin, mas magandang i-frame ng puti ang mga letra para maging mas malinaw. Para naman sa disenyo ng layout, ayos lang ba kung isulat ang kakao sa itaas na bahagi sa gawing kaliwa at larawan ng tsokolate sa gitna at ang porsyento ng kakao sa ibaba gawing kanan? Oo, at pakisulat ang porsyento gamit ang mas malaking font. Gusto ko rin sanang magkaibang font style ang gamitin para sa pangalan ng produkto at bilang ng porsyento at pakigawa na rin itong bold. Nakuha ko. Magpapadala kami ng email kapag handa na ang mga pakete. Kailan nyo ba sila kailangan? Kung posible, kaya nyo bang magawa sa katapusan ng linggo? Sa katapusan ng linggo, okay, gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Ang mga staff ng coffee shop ay nag-uusap tungkol sa kanilang benta. Piliin ang graph na kanilang tinitignan. Maganda ang naging benta natin mula Disyembre hanggang Pebrero. Oo, naging mabenta ang mga limited edition nating tinda. Ngunit hindi maganda ang naging kinalabasan ng paglulunsad natin ng bagong produkto noong Marso at hinila pa nito pababa ang kabuoang benta natin para sa buwan na iyon. Naging mabagal ang benta natin ng Oktubre at Marso. Sa kabuuan, tuloy-tuloy naman ang naging pagtaas ng ating benta. Ngunit ang benta ng Oktubre ang pinakamababa nung ikaapat na bahagi ng taon. Noong Oktubre kasi, may kakumpetensya tayong nagbukas ng coffee shop sa parehong lugar at naakit nila ang ating mga parokyano sa umpisa. Buti na lang nagbalikan ng ating mga parokyano. Oo, ayon sa datos natin tungkol sa ating mga parokyano, higit sa kalahati sa kanila ay mga babaeng 20 hanggang 30 taong gulang. Ibig sabihin nito, kailangan nating magkaroon ng mga bagong ideya para patuloy nilang tangkilikin ang ating coffee shop. Bukod sa regular nating mga produktong kape, pwede nating subukan na mag-alok ng mas maraming side dish. Oo, pero mga 20% ng ating mga parokyano ay mga lalaking nasa 20 hanggang 30 taong gulang, kaya kailangan din nating umisip ng mga serbisyong papatok sa kanila. Oo nga, kung sakali, ang libreng Wifi ay magiging patok sa mga businessman. Oo nga, pag-isipan natin yan. Piliin ang graph na kanilang tinitignan. Ang mga staff ng coffee shop ay nag-uusap tungkol sa kanilang benta. Piliin ang graph na kanilang tinitignan. Maganda ang naging benta natin mula Disyembre hanggang Pebrero. Oo, naging mabenta ang mga limited edition nating tinda. Ngunit hindi maganda ang naging kinalabasan ng paglulunsad natin ng bagong produkto noong Marso at hinila pa nito pababa ang kabuoang benta natin para sa buwan na iyon. Naging mabagal ang benta natin ng Oktubre at Marso. Sa kabuuan, tuloy-tuloy naman ang naging pagtaas ng ating benta. Ngunit ang benta ng Oktubre ang pinakamababa nung ikaapat na bahagi ng taon. Noong Oktubre kasi, may kakumpetensya tayong nagbukas ng coffee shop sa parehong lugar at naakit nila ang ating mga parokyano sa umpisa. Buti na lang nagbalikan ng ating mga parokyano. Oo, ayon sa datos natin tungkol sa ating mga parokyano, higit sa kalahati sa kanila ay mga babaeng 20 hanggang 30 taong gulang. Ibig sabihin nito, kailangan nating magkaroon ng mga bagong ideya para patuloy nilang tangkilikin ang ating coffee shop. Bukod sa regular nating mga produktong kape, pwede nating subukan na mag-alok ng mas maraming side dish. Oo, pero mga 20% ng ating mga parokyano ay mga lalaking nasa 20 hanggang 30 taong gulang, kaya kailangan din nating umisip ng mga serbisyong papatok sa kanila. Oo nga, kung sakali, ang libreng Wifi ay magiging patok sa mga businessman. Oo nga, pag-isipan natin yan. May isang lalaking nagrereklamo tungkol sa mga produktong binili niya online. Ano ang kanyang ipapapalit? Opo, ito ang linya para sa customer service. Mawalang galang lang. Kakarating lang ng mga pinamili ko pero hindi ito ang mga in-order ko. Pasensya na po. Ano po ba ang mali sa mga naipadala sa inyo? Ang in-order ko ay jacket na may 3 butones pero itong nakuha ko ay may 2 lang. Ah, maling modelo po siguro yung naipadala.
Pasensya na po talaga kayo. Papapalitan po namin agad kaya maaari niyo po bang ipadala sa amin ang freight collect? Oo, at ang shirt na in-order ko ay iba sa nakita ko sa inyong website. Hindi ito ang inasahan ko kaya gusto ko rin sanang ibalik. Ano po ang iba? Ang akala ko, t-shirt ito na walang kolyar, pero polo shirt pala ito na may kolyar. Ah, naintindihan ko. Ginupit niyo na po ba ang tag? Oo, pero hindi talaga ito kamukha ng nasa larawan. Pwede ko pa rin ba itong isauli? Sir, mayroon po kami nito sa parehong may kolyar at wala. Ayon po sa aming datos, pinili po ninyo ang may kolyar. Talaga? E di kung ganoon, mukhang mali pala ang napili kong damit. Maari po kaming magpalit ng produkto hanggat nakakabit ang tag. Pero mahirap na pong gawin yun kapag natanggal na ang tag. Ah, kung ganoon, maaari bang pakipalitan na lang ang jacket? Sigurado po. Pasensya na po sa abala. Ano ang kanyang ipapapalit? May isang lalaking nagrereklamo tungkol sa mga produktong binili niya online. Ano ang kanyang ipapapalit? Opo, ito ang linya para sa customer service. Mawalang galang lang. Kakarating lang ng mga pinamili ko pero hindi ito ang mga in-order ko. Pasensya na po. Ano po ba ang mali sa mga naipadala sa inyo? Ang in-order ko ay jacket na may 3 butones pero itong nakuha ko ay may 2 lang. Ah, maling modelo po siguro yung naipadala. Pasensya na po talaga kayo. Papapalitan po namin agad kaya maaari niyo po bang ipadala sa amin ang freight collect? Oo, at ang shirt na in-order ko ay iba sa nakita ko sa inyong website. Hindi ito ang inasahan ko kaya gusto ko rin sanang ibalik. Ano po ang iba? Ang akala ko, t-shirt ito na walang kolyar, pero polo shirt pala ito na may kolyar. Ah, naintindihan ko. Ginupit niyo na po ba ang tag? Oo, pero hindi talaga ito kamukha ng nasa larawan. Pwede ko pa rin ba itong isauli? Sir, mayroon po kami nito sa parehong may kolyar at wala. Ayon po sa aming datos, pinili po ninyo ang may kolyar. Talaga? E di kung ganoon, mukhang mali pala ang napili kong damit. Maari po kaming magpalit ng produkto hanggat nakakabit ang tag. Pero mahirap na pong gawin yun kapag natanggal na ang tag. Ah, kung ganoon, maaari bang pakipalitan na lang ang jacket? Sigurado po. Pasensya na po sa abala. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.